kuha blue ka na. Atong mo ta ipig ko kwad pizzeria. Blue? So orange ato. So blue sari? Hindi ko yung sisadi pero hindi ko kaya ito ginagawa ng sadi. Parang nagpagkulang-kulang ko kuha. Okay. Parang araw ko kuha sa beses. Ballpen mo na to. Yung pagpalugo na ito kuwan, ito na oh. Hello. Hello po. Magandang design. Ha? Nagkurang ka na ko. Luna design. Baka binalit mo. Good evening everyone. So, ako sa itong pagbibestiyan Ngaon ko nga ni. One viewers, hello. Two viewers, hello. Mega love shoutout. Ano bisa nga? Kaya saan? Para gayad ko. Kaya na lang. Alin? Kaya pa rin kinukumun sa tripod tanis ko nun. Asan na lang ta? Baka dapat po na lang. Ito ah. Hadi ya. Na itong naramdaman. Hello sa lahat. Ang tiyan ko. Hello everyone. Hi! Thank you sa like. Malamig na gabi. Hello sa tree. Good evening po. Dahil di mo na alam na itong naramdaman. Sana naman. Hindi ka nagpadala kay mama? Iba na. Nataligaya. Oh. Balik tindahan. Ang haba-haba pa.
Hi, Kuya Makbal. Hello. Present daw si Kuya Makbal. Shoutout kay Makbal. Magandang gabi po. Tinda po ulit. Tayo'y maninda. Maninda ulit. Dayod. Dagdag kita. Hi, Kuya Danilo. Magandang gabi po. Attention si Kuya Danilo. One, two, three, four, five, six, seven. May dagdag siya. Ano? Dagdag niya isa. Hello, kumusta kayo? Ay, okay na okay po Kuya Danilo. Malamig ang gabi nito. Hi Kuya Michael Peregrino. Hello, magandang gabi. Welcome to our live. Liligpit na yung karyahan. I-pick upin na siguro yun. Liligpit kailan? Gano'n, gano'n din. Ano, nak? Ano? Masili? Pwede na malagyan ng mga baril. Uwi na sila. Nagtinto lang yun, dumaan. Bakit? Hi ka sa kanila. Ano ba sabi Nakita kanila na ako. Nakita ka? Hindi ka nila subscribe. Ayun, pakita ko. Ganun ka no? Parang tumataba ako ah. Tumataba na ba ako? Search my donation. Lumalaki yung pisngi ko eh. So, my donation. Ay, sorry. Alis diyan, lalabas yun. Sabi kasi nakaiba ko daw. Hali. Hindi ka nakikinig. Ma. Classmate. Diyan. Hindi naman ako kasi nag-school. Kaya, nung hindi ako nag-school, sinabi yung time na hindi ko alam kung may pasok ko wala. Hindi, school. Bakit? Yung mga di ba? Practice kayo? Ma. Hindi ko alam kung ang tulog ko. Nang wala ako. Gagis, dana Hindi gagis, ako no? nakapasok. Wala. Ma, yung ano diba, yung kulangan sa loob ko. Oh, kanina walang sinabi. Hali, bukunin ko na di. Pwede mo ibatin sa to. Tiyo ko. Banggang. Pasok yan, magdapang deliver. Banggang. Ito lang deliver. Bebe ha, huwag mong papasukin ha. Tahimik na, wala nang ano. Wala na yung tugtugan. Back to normal na. Hello po kay Danilo Pizarra. Sis viewers, hello. Kuya Makbal, hello. Share up. Ayun si Kuya Michael Peregrino. Welcome. Kuya Michael. Welcome sa aming live. Kuya. Yung mga sa loob. Ma, yung maaga ako. Gatas nyo. Ma, Hmm. yung maaga akong sa school hapon, nagtitiktok ko. Ano ganyan? Naririnig ka. Nakita mo? Oh, Pagdating mo? Sino? sinama pa si Francis. Sa bakla na pati. Pinapabasa. Wala yung TikTok. Ay, Nagtitiktok si teacher mo. Dapat
Ba't sumama ka? Hindi naman ako fan sa mga Hindi ka fans ng TikTok? Hello, magandang gabi. Comment po, kwentuhan po tayo. Habang kami ay nag-display ng aming munting paninda. Nag-live muna ako, wala pa ako eh. Nai-edit, may editin ako, may upload ako. Yung ano namin kanina. May pinuntan kami nito kanina eh. Nino? Mabit muna kayo. Sige, nakalagay mo yun. Yan, hindi mo magkaroon ng pari. Dito ka. Arin mo. Malungkot na yung tindahan namin. Kasi pag alis namin nung pagka-fiesta, wala tayo isang laman. Kaya ngayong gabi, pag uwi namin, galing kaming Erika, nagdali-dali ako na namili. Ito na yun. Kasi ibang history, pinakiyaw ni Kuya Jagger. Nung last na gabi ng fiesta. Magtanda pala, mas. Kasi almusal ng mga estudyante, no? Islog pala islog. Walang kaagad mo dyan. Papa ako nakita, sa loob. Ano daw? Ano? Ano daw? Mama, hindi ko lang paano kayo nakuha yung voice chat. Or no ring. Hello. Hello! Hi po, Makbal, sabi ni Kuya Danilo Pizarra. Hello, kamusta kayo? Okay naman po kami. Kuya Danilo. 6 viewers, hello. At sa apat na nag-thumbs up, mega love shoutout. Bumili mo si Chicheria to. Si Chicheria, sangsako. Ito pa yung iba. Nakuha mo naman yung later, ma? May later akong binili. Baka dito. Yung mga soft drinks. Biscuit marami kasi yung nag-school dyan sa ano baker. Yakult pala nakalimutan ito. Ano? Hindi sila bumibili ka sa gising mo. May ganyan ka na data ka ito, mag-iya. Ang silong mo na nga di pagdata mo. Magsisilong na naman natin. Pero pag dito, hindi, ganito. Seven viewers, hello. Masarap yung mga candy na Mr. Queso. Opo, masarap yun. Kaso bihira yun dun sa grocery. Mahal. Pag mayroon yan dito, ako rin makakaubos nun.
per piso. Dos na kasi. Dos na isa nun, dos. Ito mga, marami pa to. Ito, magkano po na ito? Ito nga, mabinta sa mga bata, oh. Puno to. Bago mag-pista, binili ko to. Ngayon, ganyan na lang. Ilang pieces to, ma? Ma. 220 cups. 120 cups. Pag ubos na to, tataguin ko to kasi lalagyan ko to ng ano, ngayong taon. Ipon challenge. Lalagay kami dito mag-asawa. Pang ano to? Ipon challenge. Pang EDB. At manubila lang muna. Ang mga ram. Ipon challenge. Meron na ako dyan, alkansya. Pero ililipat dito, mas maganda, parang mas maganda kasi yan. Malaki yan masyado. Kaya nga, ililipat ko na lang yan dyan. Malaki nga yan masyado. Pati yung mga yung ano, yung galing sa wifi. Hanapin mo nga yung Dewey Donut. May kasamang Dewey Donut na lista eh. Hindi ko pa. Dewey Donut. Wala mong Dewey Donut eh. Nakalista kasi. Hindi man ako gumawa ng Dewey Donut. Hindi may nakalista. Ay, oo nga. Yung padjibar. May padjibar ako eh. Yun nga. Ito nga nakalista. Dito yan, dito yan. Ano yan ako na? Dewey Donut oh. Ay wag ba? Dito yan. O baka di nakasama. Kasi lang ang biscuit na sa pato. Dewey Donut sa padjibar. Dewey Donut. Ito na yung lighter oh. Ito Dewey Donut oh. Ito yung puspuro. Ito yung lighter. Wala mang isang box no? Puspuro. Dewey Donut. No. Asan yung ano? Minsan gusto kong magsumbong sa'yo kasi pagod na ako. Ubus na yung lighter. Dudugtong-dugtongin ka na naman tulad nung nakaraan. Ano yan, dugtong-dugtong na eh. Dati ano, halipor pa tayo no? Dalawang habang ganito. Hindi nila dinanakaw. Balak bumili na kami. Pag isa lang kasi yung lighter, dinanakaw. Sinicharge. Ito, nakawin nila lahat. Kasama yung ano, di nila ako makutakan. Gusto kong magsumbong sa'yo.
Chester. Hello sa tree. Nakban mo nga ito na. Lungluran mo na. Lungluran. Wala? Preview slow. Oy, thank you Lord. Nakadig na din. Yung basta 2K. 2K dito. Wala palang Ariel doon na ano, green. Barat pa nga pala, no? Bar. Yes, up. Ha? Christmas na di tindan, Halloween pa na. Ano na yan? Hi Kuya Romel! Hello Kuya Romel! Magandang gabi Kuya Romel! Hello sa lahat. Tamsak down, sabi ni Kuya Romel. No mahid. Hello sa lahat. Five. Nakunin mo nga yung wallet mo na. Talaga ako ka mo. Pag ko talaga butang. Sige. Cash. Hindi na ka nagpindot. Wala ka Sa register na. lahat, sabi ni Kuya Romel. Kada ko nung bulanan. Ilos ko nung tayo ko. Nakusog na, nagpadaan niya ako na. Yung pagpalogon sa kuha ha, sa tulog si Totoy. Lilis, ito na nila kay Totoy. Ba't kayo ito?
Wala pa akong baryang kulbuboy. Nagsuot ko sa kaya ko. Hindi oh. Sabaman sila kaya. Sardinas. Oh. So, sardinas, mamirag Sino ko. na yung pala? Nagpamanila namin. 20, pero sa sardinas, 28. 28. Nagliligpit na para sa riyan. Sana nagsiya sa sigurente. Nagtatauman. Sige building. Sige building. 6 viewers, hello. Hi po at and paring Jason. Hello po Kuya Romel. Good evening po sa lahat. Anong kape? Ang salamat guys. Dami sa paborito ninyong kape. Ha? Ang magpinalista ko, di mo binakanilis. Anong kape? Dapat yan din sa lahat. Creamy latte. Creamy white. Kaya kinukuha. Langka. Darong tugbong. Kumusta sa to si nanay? Kes, di mo na ako nakainin ay. At kanin ko si Bal. Kanin ko si Bal nani. Naglalaman grad to eh. Di kasagsagan sa ko. Kasagsagan naman sa mga patuloy talaga. Sa mga turo. Kaning pa, magugot man talaga. Yan pag alanganin yan. Ano pa? Pag buklet, pag gusto ni Papa. Sila na, nakaula kaya ako muna. Pagkakatry. Ay, nagrugulog kayo. Ano? Kasi nung sa nag-iigad si nanay, baka nag-iigi, baka napungka, natumba, baka napungka. Sa payo. Sabi ang si mama baga maluyang, si papa pa, daw naman din si mama. Nakakakuhaan. Pakala, ako namin kasunod ni mama. Ako nagkarapunas. Kung mga sukukamot ni nanay. Atay ako pa maluyang kita sa mga rugo-rugo. Kasi si mama maluyang bagay sa rugo-rugo. Ano pa tes? Kung sanayag? Ang malali, ang wala. At doon sa 70 lang? 70? So sa man, nag-inom man na kami. Pag-ulibagan ako sa gabi, nag-inom pa ito. Hindi man nakabubat dali-dali. Kung nagre-rebook na kami, binot man na tunawagan. Mula nagkarakuhan ako eh, kay nanay. Napangkal pala. Mula nagkarapunas, wipes. Wipes ko mo kinuko. Ako tama. Ang kuha nito, gatot man sana. Masasakit kaya eh. Amo ya, Masasakit pagkaroon kaya. ganyan ako talaga. Ay, Magpabagal ako sa... Yaro, basa sa loob. Ay, di! Mara! At ang nakuha ito, maluyan ang bukya talaga si nanay. Inapak ko ang dawa. Itindihan ko na sa Ay, sa to kaya. ya. So, Ano parang ito na usad? Hindi na nga, isaran niya ako sa bagong nagararambrag. Kerang pagkarap ko silang sumuk, parang nagapun, nagihilog-hilog na nga ni Surugo. Pag kuha na sa nangayan ito, tumatag gusto na ngayong maluwanag na. Hindi naman na kuhaan niya, si Jani, pero may na kuha sa naman. Ito man lugi. Ang sinani ka nagkakalagi, lang sa pagkarap ko ganyan ako talaga. Pag mamati talaga niya, sa kuha. Yung nagpakot ba yung purita? Ganun ba kaya ka mo? Huwag ako yung purita. Napit, bibigita ka niya, kasapa-sa. Kakuha na ako ng mga nagkatalaga na Baka kaya nakailisad ko. Ang mapalmas mo. 468. Hindi na ito. Dati basta-basta mapalulong pag sa One. pangalan. Hindi, kuman na tayo siya sa tulog niya. Turugan niyo pa. Ay, sa to. Wasa na. Ano ko sana ako? Pisa lang ako. Ano ko sana? 60. Nilog na natin. Yaro, naulo. At ang kuha namin, nag-iinit talaga sa nanay. Pagkakuha nga niyo. Wala balance Na God. balance. Oo, baka yung natumba niya, napunta. Ako nag-sabi niya, masarap yun na sa purugo. So, kurtina na mo sa tukar na kay Doon sa Papa. lugo? Ha? Doon sa rugo. Pagkada ko nun. Tapos yung sabi niya, mula pagkaranos-nos na. Nalaban na, nito, kubado niya, kada ko, siyang yan ng Sakit kaya. Hindi, nagkagrap.
Hindi ba nga, di ba? Di ba ito nagpipensar ka? Mas di ba kaya panilim niya, maluya-luya na. So, kurtina, nagprubo na sa kurtina. Sila, hindi na talaga po dali-dali. Hindi nga, ano nga kung naon. Kaya ako, no. Diba, ibaman niya na sabi niya ni nanay, natumba, tapos, ato may iba nila. O kaya, tuwas, sinsargiya laga na ko ay nata. Makanak ka ni Ola, di Oo, pag nakaula. ni mama, sa kasalaman ini kayo mo si nanay mo. Pero, matulas. Pero, ito na yun, ano pa nga nakutin sa tuka. Sa grabe nga ni pa atod. Ang susapin pa ito, sa talduka, sa ilog. Hindi ko kang Nalilingaw tilitin. na itong kudasin na sa tayo. Ano sa mga palyuan ko, mga nunod. Kante din nga ni, grabe ang kante, grabe ami. Ipatod na kaya ko na yung sabaloy. Pangalagi pa pa naman. Iluwas-luwas nga ninyo ng katatanan. Kasi naman ni Terry, magluluwas. Kahit bubuksan ninyo yung bintana, kahit makasisilan sa luwas. At ang ilan mo sa Good evening, Kuya Rocky Low. dami. Ate P. Iya sa talaga ako na. Salamol. Kuya Pingilo. Ate Vilma Bolina, hello po. Hello po sa lahat. Marugo kayo sa sakin. Kaya ko ani. Pag gusto ko white. So mas gusto niya bakul. Silip mo rin yun. Sabi nga ni nanay. Bain mo na pag ugnuna. Search mo kaya. Ya, pinunduan ko. Agad ko kumahan ako na. Ito ko katikot. Sabi ko kayo, di naman yan nakamati. Napag-gulis-gulan ko sa nato mga rugo. Kaya bibilog mo rin tayo sa mag-uwing tayo sana. Ibig sabihin Ano na ang tama mo mo? Katikot mo, parang isilgas-gas na naman yan. Hindi marugo. marugo pa yan sa saki. Pag saki, marugo talaga. Kada ko, sukuan niya yan. Sukuan niya talaga sukuan. Nakanaigdo ko din na kung kayo yan. Kasi imaman kaya ako ni nanay, gusto niya. Oy, my friend. Hello, friend. Good evening, Ami. Punta na po. Hello, Ate Mayang. Kami, ipipista kami. Busy, Ate Mayang. Busy. Tindahan. Galing Maynila pa lang kami. Nung isang araw kami dumating dito, Ate Mayang. Tabungan ni kaya niyang susulo. Pagkaloob. Good evening, everybody. Musta po kayong lahat? Ay, kayo, Ate Mayang, kamusta rin po dyan? Anong balita niyo dyan sa ano? Site. Eh, pero mamantig ba? Kasi pero maman nga na pa na. Kayo ba na? Sorry. Eh, sa bago, di naman ako nakasalta. Tapos sa bagong alos naglaraman, di naman ako nakasalta. Kaya bumawi na ka na po. Kanagpalisod. Tapos nagkiyi. Di naman nga sila Ano talaga ang kadto? Di naman nga sila nakakantina. Di naman ako pinapanta. Di naman nila kung nagkakaw. Kapuan sa naman natin sa bago. Nakanaigdo ko ba yan? Kaso kaya ko pagkakasin. Kumusta na si Ami? Sabi natin, Belma Bolina. Ma, kumusta ka raw? Okay naman po, nagre-recover. Ma, di ka naman pala nagre-recover. Natarang natin si hello po, pasensya na po, napakwentuhan na. Kasi Ate Mayang, si Kuya Roque, si Kuya Benji, Ate Vilma, hello, pasensya na po, nakwento. Okay lang naman, friend, dati pa rin. Ate Vilma, hello po. Good evening everybody, musta po Mga kayo? melody, miss. May magkano to? 8. 8. Pasensya na po, napakwento. Butter ko Balik tindahan po kami ulit. Hanggang sa 8. Bantam. Hey, Bantam. hey. Araw ka din yung mga titikit. Pero sa tigsakong na na. Kaya nga niya, sa bago na pinagkadi yung pagkakas na nga niya. Amo na tulong pinagkadi po sa tubig ni nanay. Ataman niya, ataman niya na yung mga kubol. Kaya maluya mo niya ang natin sa puro. Si mama talaga, hindi mo natin nagkarako. Kaya, sabihin ka na ito na mo, kung nag-aldo ka, sige ni Sir Tipay niya, nagkaroon. Ito na gagi kanina yan, doy. At ang sabi niya rin, mo, kapag niya ako na, kaya hindi ko sika. Si
Si nanay lang makaagitahan. Talagang hindi na yung kayotis. Oo. Talagang nga, hindi nyo aagitan ni nanay. Pinaluyan na yan, dahil naman nga kamang nawon. Hindi, talagang maluya na. Natay may talagang maluya na si nanay. Hmm? Lalo man nakag-igin. Kapag-igin pag nag-igin na At ayan ang nagkarangis. At ame, ginasirnit niya sa ganun. 9 viewers hello. Kasi kayo nito, haloy nga ni. Dito lang yung sila na mag-agi-agi. Pagraramram. Magingad kayo pa ito. Pahinga ka huwag masyado magpagod. Dami, sabi ni Boboy. Sabi ni Ate Belma. Asawa ni Karoke. Hindi sa nag-trip na sana pang yan siya. Painilo tapos si Pai Eddie. Isa si Painilo. talaga. Mukha narukan si nanay. Isiyan niya. Victor na pa ko pupusa. Ano dami? Dari tulong MP. Mukha narukan si nanay. Kasi dari tulong. Okay. Nagkuha kanina, nalugan ko. Mayroon magbilang ko sintabo. 11 ko sa naman. Ano nga ni Jason? Amen. Sabi to. Kay Victor ko no. Ano ko? Sa dari tulong. Sir, isa na raw. Malingaw na naman niya. Palinasta mo nga di. Testigo. Para kung ano to. Naliligaw. Na isingan kita nagbuko din ako nagtubal. Oo, dari. Testigo. Ilista mo lang na may pito. Puti. Amo naso ko nakarangay nagbabaya diya. Ginat ko sa bayaran ko. Hindi man pati Ayan ni masang si kami. Abas ko. Naliligaw na ako. Mga nakalistang ulang mo di mga buwan. Puro bantaw. Ayun to. Hindi ko magkarak ko. Oo. Papabangan nga naras. Ay, plastic ko rin, tis. Nagkaroon ka kayo. Subaga, kapisa na mo na. Testigo pa ka ni si Michael. Di, puputang man na mo sa dilista. Nagkanay ko po. Oo. Pichan. Hello. Ay, wala na siya. Pasensya na po. Pahinga ka, wag masyadong mapag. Hello. Ay, Ate Vilma, nag-ano lang po Ate Vilma. Kasi ano, mauubusan kasi. Kailangan din talaga. Kung sa akin lang talaga, gusto ko talaga. Pero kailangan kasi. Pwede naman, nakuha natin mo. Naguntog na. Ikaw pa lang, kambal. Hindi na nagbabayo. Ay, kambal. Ay, kambal. Kambal. Kambal naman isa eh. Bago natin sa sadaka. Fiesta. Sabukan mo, magpapatang yan mo kaya sa siguradong tao. Kaya ano sabi mo kakatok na, yung tabat-bay ko mo. Burat na po nakaraan. Ay talagang sabi ko, yaraw ka na ko ito, malingon mo ito, karatikan. Kurang lasing niya nun. Hello po sa 9 viewers. Oh, 11 viewers, hello. Ay, si ano. Edison Tarusa. Ay kuya, Oh. Si Bilas. Hello. 10 pieces at ano, Ha? 10 pieces na sister. Pinuha nun. Nilagyan mo, may buhito sa nagkuko nung pitsang 1. Pitsa 4. 4. December 4. Dalawang sila sa Kasumikil. Mabayan na, kasano ba? Hello, good evening everyone. Ito po ma'am.
Inaayos ko na muna yung tindahan para pag ano, balik na tayo sa vlog. Oh, gusto ko ng gusto. Nak, Hindi akong apakan. yung dalawa. Hindi ako kasi kaya yun. Isa, tig-isang paa. Gusto ko na ito. Parang mas lalong... Pero tig-isang. Pusad! Ah, tama ko po lang! Pusad! Ah, hallelujah! Malimos. Hello, Susay. Ang delikado. Mabango to. Hindi naman si Ramig. Magkano ba sila? Lilipat sila. Ha? Lilipat sila. Yung sinuot yung tinda daw? You stuck my heart. Dapat nag-Christmas ka mo. May Christmas ako dyan. Pori ka na. Kasi yung alikabok pa rin. Saan? Saan niya ako pa? Sa Butangan. Kalimutan pa natin yung Christmas lasa. Ngayon ang dapat gamitin mo. Mag-shoutout sa mahilig nito. Masarap yan. At sa nakatry ng mag-ulam sa kanin nito. Big boy. Ayan. Ako, nag-uulam ako nito sa ano, lalo yung kanin pag bagong ano, yung bagong ani. Tapos, unang saing. Ay, kinakain. Sarap nito, iulam. Yung wala kayo, ano? Pag walang wala, inuulam ko talaga. Pa! Ah! Ganyan sa ulo sa ilan. Pero kontik lang. Ano lang po? Kalausan na. Ito rin. Parang uminit bigla ah. Ano to? Pritong bangus. May libreng suka. May Yun. libreng suka. Parang inini. Uminit bigla. Naalala. Lipat mo na dito oh. Alin ba? Oh, Ito, yung dalawang sister niya. lipat ko saan? Mag-ano pala tayo bukas? Ayun, mag-ano ng mga Halloween pa din ang ating tindahan. Ay, Ate Maris! Bibili daw si Ate Maris eh. Uy, Ate Maris, hello po. Ay, si Ate Margie. Ate Margie. Pabili pa boy bawang. Ay, alam boy bawang Ate Maris. Ano Good lang? evening, Ate Ame and Kuya Jason. Good evening po, Ate Maris. Ano Good lang Ate evening. Maris? Same to you. Ding dong. Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Advance. Merry Christmas and Happy New Year. Good evening all. Salamat naman Ate Margie. Wala kang live ngayon. Kuya Romel. Masarap ang tulog siguro ni Ate Margie eh. Nakatulog ng mahaba siguro si Ate Margie. Happy holiday po sa mga kapatid nating Muslim. Happy holiday. Kuya Romel, happy holiday. Si Kuya Romel tsaka si Kuya Benji, happy holiday.
hindi pwede mapunta. Gandang gabi po sa lahat, sabi ni Kuya Roque. Wala? 3,000? Kuya Romel, napahinga sipi ni Ate Margie. Napahinga ba? Baka mamaya maglalim si Ate Margie. Hi Kuya Benji, happy Hello. holiday Kuya Benji. Wala pa si Ate Cherry. Baka busy pa. Kuya Jago, shoutout po sa inyo lahat dyan. Kuya Ruben, Oo. Kuya Ruben, Kuya Bern. Ma'am Maria J, shoutout po. Hello po. Oo nga, Te Maris, pinagsabihan ko kanina, Te Maris. Arabong ninja, hello. Ninja ka na, ninja yarn. Ninja yarn, Kuya Benji. Sabi ko na nga ba, Arabo na naman. Nak, Nasa lamay si Teacher Ninja. Nasa lamay si Teacher Ninja. nak. Tulungan mo nga ako, nak. Piliin mo yung mga picture yung pare-parehas na. Mamaya ka mo cellphone. Tulungan mo ang mga mo. Hello. Kung saan talaga si Margie, napapasunod kami. Di ba nakapag-live si Ate Margie? Bakit Ate Margie? Hindi mo na. Mag-i-edit sana ako kaso may gagawin kami kaya nag-live na lang ako. Mamaya na mag-edit pag natulog. Pillows. Baga nakuha ng pillows. Wala mo na ito. Nakalagay mo dyan din kay Papa mo. Dito mo na sa baba na. Dari ko lima. Dami pang display ate Ami. Kakabili lang po ate Maris. Nag-display ulit. Namili po siya kanina. Ayun po kanina. Iniisa-isan na yun ng display. Hello mga palalabs na miss ko na kayo dito sa Lamay. Bakit may Lamay? Si Ate Margie nakikilamay daw kaya pala hindi nakapag-live. Oo. Ayan, ko. Tabi-tabi mo lang yung Tapos yung kulay niya. Yung malungkot ang kulay, itabi mo sa maganda ang kulay. Ito pa Hindi na rin. Sino pinaglalamayan si Margie? Miss you too, Ate Margie. Sabi ni Ate Maris. Nasa lamay din si Master Ninja, Ate Margie. Kamag-anak ko po. Ay, condolence po, Ate Margie. Parang Jason. Ay, si Kuya Rene. Gising ka pa, Kuya Rene. Ha? Nagbibing ko na. Nag-gigin ano yan? Ha? Gising ka pa, Kuya Rene. Nag-gigin kalamansi yan. Yun ang Kaya rin.
Nagbibingo daw si Ate Margie, kaya pala hindi nag-live. Napabingo. Nanak, alam mo, bawal ko sa chicheria. Alis ko yung ang dadaan. Gising pa. Manalo ka sana, Ate Margie. Kaya rin hello daw po. Sabi ni Ate Maris. Galing ako sa live ni Gwen. Ay, galing daw sa live ni Gwen. Kaya rin Nagsara ka na, Kuya Rene, ng tindahan mo, Kuya Rene. Baka ma-type mo bingo ni bingo ti Margie. Hay ka daw, sabi ni Ate Marisa. Walay. Ano? Kaya ka mo, boy. Kaya ka mo, super. Kapasok naman kakawagan sa dito. Ha? Kaya, alam mo na. Ah? Kapakan naman na. Ano? Big boy. Yes. Gusto ka nga muna natin. Sino dali nyo? Ito kapasok dito ko siya. Guys, tubig. Daman so. Bumay na so. Unang ko pang buliso. Napanganilan. Smoten, pero smoten. Atres. Tres. Tres. Kanta ba? Tadi ya. Ko karang. Pat na ice water mah. Mapat mah. Doon ka tama mo na siya. Hindi naman yung nakakaano yan sa bubong. Walang daanin dyan. Hindi, dyan. Tsaka? Dyan lang yun. Oh. Pero supak. Roseng. Sister mah. Wala. Ano nakita mo, Biburger? Pakibulong sa akin. Ano lang. Nakita mo, bibigyan pakibulong sa akin. Hili. Ano ba nakita mo? Yung pusa umakayat sa taas. Normal, ay. Masama yan, Te Margie. Yung pagbibingo. Sipag talaga nakasara na, maaga pa, dami tambay. Ah. Opo, Ate Maris, medyo ano lang, pag ganito pong nagdi-display, ako lang taga ano, siya na lang taga sabit. Ano nakita mo? Ganyan dapat behave muna kayo sa live kahit ngayon lang. Behave yarn, Kuya Romel. Nawala. Masinggan? Oy, Kuya Romel, behave ako kahit saan. Wala si Kuya Julius, Ate Maris. Na Bartolina ba? Ano yan? Ma? Ma? Grabe, Cherry, naka-headset yun. Ate Cherry, naka-headset yan. Ma? O, hindi makakadaan dyan. Diyan na yung magtutulog yan. Diyan na lang siya. Kasi natanda ko. Hello sa 16, may pusa sa taas. Umakayat po yung pusa dyan yun sa taas. Romel, behave ako. Behave daw si Kuya Rene. Busy pa po sa work, Ate OT daw siya. Ay, akala ko na sa Bartolina, Ate Maris eh. Bingo, bumingo na nga si Ate Margie oh. Ano ay tubig?
Ako. Bumingo na nga si Ate Margie. Pero ano? Sabitan ba mo? Bumingo na nga. Anong letra bininggo mo Ate Margie? Pagkapasok mo nga maingay. Nabili lang ako ng boy bawang Kuya Romel kaso wala daw kasi lipat na ako dito. Ha? Kacho daw ma. Ten yan, 10. Bingo na din ako mamaya. Nag-chat ko si Sir Julius, nakaraan busy siya. Mas water ma. Kulang yung 40. Mas water. Mas water. Ako magpahal ko ano yung binta ng mas water. Nak, bigay mo na. Bebe ko ay. Bigay mo. Tapos yung ice water, ilagay mo doon yung ano. Bingo na din ako mamaya. Opo, sobrang busy talaga ni Kuya Julius. Nag-ano din yan sa amin, na busy talaga siya. Hello? Naksuklayan mo ng 2 pesos. Nak, yung bread pan pala kasama. Snowbird? Snowbird daw? Tapos Benji. Benji. Bili po tuyo. Wala kami Ate Maris tuyo. Wala tuyo eh. Ate Margie, sa letra ng B. Bubble gum. 10. B10. Mama, ano Sa letra ng B, sipon. 11. Ma, ay, itang kulidor, tapos sabi ng ano yun. Buwak anak ng isang gano'n, no? Lalagyan ko ng ano. Ayan, oh. Sabitan ng chicheria. Ay, sa taas. Yan. Ma, nandiyan po rin kami, di ba, kung first time. Ay, sabi, hi ka daw, sabi ni Kuya Rene. Oh, hi ka. Hi, Kuya Rene. Ma, di ba yung nag-ano ako, trampoline first time? Oh. Ano ko, nagbiling ko sila. Tapos sabi ko naman, letrang B, sabi ko, 27. Tapos sinabi, 27. Hindi, wala naman 27 sa letter B. Hanggang 15 lang yan eh. Kasi, Di ba hanggang 15 lang yung B? Ay nako, totoyoin ako. Bakit Ate Maris? Kuya Rene, hello again. Bakit totoyoin? Benji, san ka na? ma? Ma? Nagkakape pa lang yan si Kuya Benji. Hapon pa lang sa kanila eh. Sa letter D, kalbo. Baka sa letter O ata yan Ate Marisa. Kinakabahan na si Ate Marisa. Bibingo na ata yan. Namumuro na yan. Baka Ate Margie, namumuro ka na kay Kuya Bong. Kasi yung binta ng gulay, kanong mani. Nagbingo na Ate Margie. Namumuro na. Namumuro na kay Kuya Bong. Wala si Kuya Benji eh. Nagkakape pa yung Ate Maris. Kapi? Hapon pa lang. Ate Maris, hello. Shout out. Kalmahin mo sarili mo Ate Margie po. Puro ka na kay Kuya Bong. Sabi. Sabi natin Maris.
Namumuro Pwede na. nyo si Lupo. May namumuro na. Itong katabi ko. Namumuro yung katabi. Gamit ako ng isa. Nak, isa pa na. Ito, isa pa na. Ma, Wait lang, nak. Wait lang. Naano pa ako. Yan, nakakapuyat mo, Kuya Romel. Tawa ka na ng tawa. May hating gabi, bibinggo yan si Hindi, Kuya hindi mo Romel. pala bibi yung mga gamit natin bilyaran, no? Siguro kung di ko bininto yung bilyaran, magaling ka na paglaro, no? Oo. Ito yung taco, oh. namiss ko na mag-ano. Ay, wow. Gusto ko na papa mag-ano. Yung bilyar. Ayan, bibili ulit tayo. Pag naayos, Bakit mo kasi pinabakal? bininto, wala naman siya. Saan yung iba, di ba papa, yung ibibiring kawul? Saan na yan? Yung triangle. Ito si Ate Margie, pwede ka pabingo kasabay mo. Ito si Kuya Romel, wala nang ginawa kundi tumawa. Kakapuyat yan, Ate Marie. Side effect na yan ng kakapuyat ni Kuya Romel. Tawa na ng tawa. Ayan po, nalaglag isa. Plus na to? Ay, thank you Lord na puno ulit. Natatawa lang ako kay Ate Margie. Pangit na tingnan pag uwi natin, eh. Kasi na ano, sinod out ni Kuya, Kuya Jagger eh. Hindi ka makakabinggo niyan, Ate Margie, kasi nagta-type ka. Baka natawag na yung ano mo. Baka natawag na yung bingguhan mo. Na ano, kasi nag-type ka. Dapat Ah, Ate ay, sorry. Margie, Ate Margie, ikaw yung magbola. Tapos gawin mo, parang mathematician yung laban ng bingo. Halimbawa, yung lumabas, 25. Ilagay mo, 10 plus, Oh, 10 yun. plus 15. Doon sa sa Para nag-viral malito na sila. nagbibingo. Oh, Wala akong pantaya. 10 plus Dahil 15. kulang yan sa tagay. Siguro mo, di ba yung star, di ba yung sinabi ko sa'yo? Ano? Alin na yan? Rolling. Basta. Hindi mo maintindihan. Ano? Ano yun? Kalimutan ko ang pangalan. Basta. Ano yun, pagkain? Star ng ano? Sa Sa- Christmas tree? Ah! Kung nga po, nakalimutan ko din. Ano yun? Pero, Parol. Parol? Kailangan nyo yun? Kailan nyo kailangan? yun na yun. Caramel, kulang yan sa tagay. Start ng Pasko. Adik kasi sa live si Ate Margie, Kuya Rabel. Kaya pala natatakot, wala ka pang taya. Kaya ba si Kuya Bao, Ate Margie? Mag-ano ka? Caroling kayo. Yo. Kupartner ko nga ni si Jim. Ano kami? Wala nang pantaya si Ate Margie. Kain ka na lang, Ate Margie. Dapat kasi Ate Margie, nagdala ka dyan ng money na pantinda. Oo. Oo. Diba, pwede Para yan. pag wala naman pantaya, money muna. Sige, magsaya ka lang, Kuya Romel, habang may ikan ka pa. Isabi. Ay, si Kuya Akmi, Kuya Edison. Ay, kapatid yan asawa yan nung kapatid ko po. Ayan si Edison Tarosa. Asawa po ni ate, yung sa Cavite po. Tawa ng tawa talaga si Kuya Romel. Kulang daw sa... Biro ng trees. Or kaya balot dinala ni Ate Margie. Pwede. Sinigang na manok. Sinigang na manok. Sinigang mix pamin. Okay na? Soft drinks na? Ako nang lalagay. Kabisado ko yung pwesto ng Okay mga na soft drinks eh. Pwede na ako po. Magugulo na. Google. Mausapin mo sila. Babaliw na to sila. Ito pan sarili namin. Sirang.
Favorite ko yan. Wala lang pala tayo asukal. Ngayon mo naman sa loob. Si Arabo sumuko na sa akin. Nandyan lang yan, Ate Maris. Nandyan lang yan. Nakikinig lang yan. Si Kuya Benji, sabi ko sa'yo, nandyan lang yan eh. Hayaan nyo lang kasi si Romel. At least masaya siya. Ano ka butang dapat man? Hindi naman sa mga ito. Umag ng garam-raga. Hindi nga, magbag ito masarap. Basahan. Ay, nandyan pala si Alice na ako. Bro Benji, hello. May basahan Sabi ni Kuya Romel, ni Kuya Rini. Ba't mo ko tulak Margie? Sabi ni Benji. Huwag ka Silent Kuya Romel, walang tatawa na. 14 viewers, hello po. Ayun, basahan mo. Shout out po sa mga silent viewers natin dyan. Ah, Kuya Jagger. Ay, Kuya Jagger. Meow meow, sabi ni Kuya Jagger. Hey, thank you po. Ano na, come on. Thank you, Shout Kuya out, Kuya Jagger. Jagger. Meron na naman kaming ano. May laman ulit nung ano kasi sinunod out mo. Oh, pasensya na po. Hindi na po kami nakapag-review Review. noon. Kasi ano eh. Nagmadalian na. Kasi kinabukasan, Kuya Jagger, sabi ni kinabukasan Ate kasi Maris. medyo na busy na Bro tapos. Benji. Ano ba Hello. ginawa na natin nun? Ay, umalis na tayo eh. Umalis na Nag-remit tayo. ako. Nag-remit na mga yung binta. Fiesta ba yun? O Mr. Isa rin na sila sa mas Ay, kinabukasan pala nun Kuya Romel, Kuya Jagger. Kuya Jagger. Ano ba yan? Nalilito na tuloy ako. saan Kakatawa to? kasi ni Kuya Romel eh. Diyan mo para pag may bumili ng yelo. Hindi doon. Natatapon mo ng karton. Ma? Kuya Jagger. Wow. Ito na kaya Philippines. Hindi na tayo nakapag-video kasi. Medyo lutang na yung ano namin. May salpak mo na. Hindi ko naman yung basahan. Ayun yung sa mga lapis. Salpak mo ko. Nakaheld ka sa kanila. Titignan ko yung ngayon. Madami na tayo. Russia. Delivery Hello! Tawa si Kuya Jagger. Kuya Jagger, nagtatampo sa'yo si Ate Margie ang Bakit hindi naabot? ang teacher ng mga ninja. Mga pusa. Meow. Nakikita ko. Bingo ako may kahati pa. Ha? Buminggo na si Ate Margie may kahati. Teacher na walang kaming natututunan. Bakit nagtatampo? Bakit nagtatampo? Isama ko. Bakit malungkot ang Meron kasi bishi talaga, ko? nakupo ka muna ganun. Kasi malungkot ang lola mo. Tampo yan. Ay, saan? Ano yung bagyo na? Ah, Saan? Saan yung Philippines pala dyan? Sa mapa. Saan? ito ay bagyo. Dadaan yan, mabangin ang pagdaan. Ito yung bagyo papunta sa 41 kilometer per hour. Ang bagay. Narak mo si Japan. Hello sa lahat. Tagay na lang tayo, sabi ni Kuya Rini. Kuya Jagger, kasi daw Lincoln lang ba yung kanya? mag-live ko ulit Margie ng Bakit? kagabi kasi yung live ni Ate Margie, walang busis. Bakit? Baka na-mute niya. Baka na-mute nga. 16 viewers, hello. Papa. Wala pa si Ate Ching. Pa. Tawa tuloy si Kuya Jagger. Pa. Kuya Jaime, shoutout. Pero ganito yan. Kuya Born, Kuya Hook. Yung bagyo. Itagay mo na lang po kami, Kuya. Ha? Sister pala? Ayun ang bagyo. Ay,
Mabagal na tatawidin ang Bisaya. Ano? Tingin dito rin. Ma? Mama! Ano sa dito? Yan, ito yung bato. Ma! Pinatay ko muna FB ko. Dami kong message na hindi ko kilala. Yun lang. Dami po ba Kuya Jagger nag-message? Magano ka na lang Grabe po. yun. Pwede magpalit ka Kuya Jagger ng ano? Pangalan sa ano? Sa FB mo. Mahirap yan. Wala niya. Pati profile. Magano ka na lang. Ang hirap niyan. Hirap Mahanap niyan. at mahanap ka. Hanap ka talaga niyan sa ano sa FB. Ang teacher kong pipi. Ay naku, inaantok ako dalawa na. Paningin ko. Pahinga ka muna Ate Maris. Inaantok na rin si Ate Maris. Magpapagpahinga Wala si Ate Tom Julius Maris. Kuya Romel. Magpapagpahinga Ate Maris. Hindi Sagot ko lang ulit sign language. Pupunta yun sa Ano ma? Ano ka na? Ate Maris. Hindi, babasa nga. Ang layo No. kasi. Ate Maris, opo nakita ko agad si Kuya Jogger. Sabi ni Ate Margie. I-private. Private mo po. Messenger mo. Ay, Jagger siguro nakapag- Oo nga, baka. Ay, yung di ba yung Facebook na ano din, naka-private din po yan. sa atin ba? Mahirap na yun kung mahak. May mga settings yan na ano, hindi ka pwede mag-receive kung wala kang approve. Di ba may ganun? Hindi ka pwede ano, hindi mo mababasa kung walang approval. Ayun oh. May ano si Kuya Jagger. Ang sabi. Private, ay Ate Maris, private mo po messenger. Oo. Mahirap yun. Yes po, lock profile pati messenger. Yun kasi ano yun. Nakita kasi yung ano yung profile pic mo sa tapos yung pangalan kasi Kuya Jagger. Ang mahirap. Ayun. Bakit na ano ba sa No! Ano nag-message? Ay! Nalagay sa online. Yo! Ah! Napapalitan naman ng name yun. Tapos yan ano mo, Hey, stop that. private. Pag naka-private mo, Oh, private mo Kuya Jagger yung ano, Facebook. may message. Good night po sa lahat, sabi ni Kuya Rene. Ay, ni Kuya Romel. All together, please. Ngayon lang ako nagka-ibig ha. Nagka-crave kasi ako dati. Hindi tinaray niya lang siguro Oo. mag-Facebook. Kasi parehas kasi Kuya Jagger yung ano, yung profile mo sa FB tapos yung ano yung YouTube mo. Kaya nga nung nakita ko dun sa FB ko na nag-add si Kuya Jagger, nakita ko. Oh, ito pala ako si Kuya Jagger. Nung tapos in-accept ko. Eyebrow. Dapat magkaiba. Oo, kasi mabilis silang mahanap yan eh. Oh. Oo, mabilis mahanap. Kasi Kuya Romel, mamaya ka na matulog, Kuya Romel. Wala lang tatawa dyan, Kuya Romel. Wala lang tatawa dyan, Kuya Romel. I won't get slapped.
Baba ko kaya yung ibang ano. Yung alin? Please. Wag na. Okay na yan kasi malamig na. Yapi. Kaya yung pasok dyan pa isa-isa lang. Diyan mo ma. Ma. Yung sito na iba, ilagay mo dyan sa okay laki. Bro, stop. Pero konti lang. Ah. Huwag na. Okay na yan. Mm. Ay, may nakalagay ka na nga pala. Kuya Benji. Inubutang na pala na yung kubo. Green. What? Ganun ba yan? Pag nabuwasan na. Games, bro. Baka din naman sarap. Simple play. Stop. Wala na Kuya Romel. Wala nang tatawa Kuya Romel. Sige, di ka makakatulog. Umami na kayo sino nag-message kay Jagger. Sino nga ba nag-message kay Kuya Jagger? Nagpapaamin na si Kuya Benji. Kuya Romel, mamaya ka na matulog. That's a get great for them. Skibidi toilet. Hey, yo. Bro, I have enough flowers. You make me mad. Oh, I like that. Yung nadalo pala yun. Yeah. Ito. Sa labas ka na. Oh, it's gonna be there. Hey. I'm not sure. 6, 7. 6, 7. 3, 6. 6, 7. Gusto mo na? Dito rin. What the hell is that? Mo? Ano natin mapapalabas yung meaning dyan? Sa tutulog. Saan mo gusto mo? Sobrang lamig. Di man. Ayoko magkakape ako mamaya. Ito si Kuya Romel, pagkatapos mo patawanin o unahin ka pa matulog. Mapanlamang si Kuya Romel. Hey, bro. Say 6, 7. If you hear me. Simon says jump. Wala, duling na talaga ako. Hey. Nasa work ka pa po, Ate Maris? Can you jump? Oo, nasa bahay na. Oh, where? How did you go? Ay, October pala ang Hey, yo, I'm a butterfly. Show them who will. Alin. Ah! No, I need no chill. Oh, no. Hey. No. Hello po sa 10 viewers natin. Nasa bahay na po Kuya Jason. Nasa bahay na pala si Ate Maris. Pahinga ka na po. Hello po Kuya Romel. Ala, tinahin mo na. Bibig mo Kuya Romel. Bro. Ayan, talaga na si Kuya Romel. Ah. Ay, nasa bahay na. Nasa bahay. Pahinga po kayo, pahinga. Mahinga po. Basahin mo muna ma. Ala, tinahin na bibig ni Kuya Romel. Ayaw na tumawa ni Kuya Romel. Tawan-tawa pa naman si Kuya Romel. Natutuwa lang kami sa'yo, Kuya Romel. Oh. O, Ate Maris, hindi na ako tatawa. Tumawa ka, Kuya Romel. Bago profile pic mo, Miss Maris.
Pangdiinan ang profile pic niya ni ano eh. Ni Ate Maris eh. Ate Ami, naggagamot ka pa po. Ano po, yung nagpa-flash na lang po Ate Maris, yung may hinahalong maliit na gamot sa ano, sa dextrose. Yun po. Yun na lang po ang ano ko. Hanggang sa pagbalik po namin sa 8, January 8. Ganun po. Pero yung gamot na oral, wala na po. Yes, Kuya Jagger, namamas ko po ako. Pangdiinan yung ano profile. Namamas ko daw po si Ate Maris. No, I will go. Sino yung kape natin? Asan yung kape, bebe? Ano maganda tingnan sa labas? Simon says jump. Hi! Simon says jump. Tumawa ka, Kuya Romel. Sa'yo lang naman bumibenta joke. I Oh. said jump. I said jump. Bro, I said jump, not slap. Naka-zipper na kasi yung bibig ni ano eh, Kuya Romel eh. Okay, Ate Ami, always pray for you po. Thank you, Ate Marie. Good evening daw, Ate Marie. Si Ate Mayang, oh. Ate Mayang. Hindi ka pa inaantok, Ate Mayang. Anong oras na ba, bebe? It's 10, matulog ka na. May school ka bukas. what? 10-12. Yung nagbabasketball pa kasi, sayang yung benta. Bibili pa ng ice tubig eh. Hindi pa ako nagsasalita, natatawa na yan si Kuya Romel. Wala, tulog na ata si Kuya Romel eh. Nagpapaantok na yan eh. Ate Mayang, good evening daw po. Ha? Naguli na kaya sira? I can walk. Bawal ata sa'yo magpuyat, Ate Ann. Bawal ba? Hindi ko alam, Ate Maris eh. Bawal ata, pero hindi ko ano eh. Hindi rin kasi mapigilan maghanap buhay. Ate Maris, si daddy mo parang wala yata. Busy yun. Kanina si Benji binabanatan mo, ngayon ako na naman. Naiyak na tuloy si Kuya Romel, Ate Maris. Ha? Hindi, mamaya babanat na naman yan si Kuya Benji eh. Nag-iipon lang yan ang sasabihin. Baby ah. Opo, Ate Maris, bumabawi naman po ako pag umaga. 8 na nagigising. Yes, Ate Mayang, OT po si Daddy. Ay. Busy sa work kasi si Kuya Julius. Bro, Happy na tayo. Takot ko. Hindi ko kauwi ko. Sabi na. Pinag-ingatan yung manilita ko. Una na ako sa inyo at papakainin ko muna mga alaga ko. Kauwi ko lang from work. Ingat sa lahat. Try ko sumilip pag naka-live pa kayo. Thank you, Kuya Jagger, sa pag-tune in po. Thank you po. Live lang muna po. Medyo, hindi pa makabalik. Thank you, Kuya Jagger.
Kakauwi lang pala niya from work. Papakainin pa niya yung mga alaga niya. Ang dami pala. Oo. Ilan Magaganda yun? yun. Apat yun? Apat? Maganda yung mga mamahalin pati yun. Napipikon ata sila sa akin. Behave na nga ako. Okay po Kuya Jagger. Salamat po sa pagbisita. Sabi natin Maris. Ingat Kuya Jagger, ingat. Ingat sa work. Kakauwi niya nga lang. Kaya nga. Swerte kayo sa akin. Mga palalabs ko. Panalo ko kahit kalahati lang. Wag ka na mabinggo Ate Margie. Mababawi iyan. Si Benji takot na sa'yo Ate Maris. Sipag naman ni Ate Maris, si daddy mo, ate, nakilala mo na si Honey My Love. Go Ate Margie. Ay, si Kuya Ruel, hello. Grabe na. Yan, hello po. Nagpalit tuloy ng profile si Kuya Benji. Eh, hindi, pangalawang account yun ni Kuya Benji. Hello, Kuya Ruel, Juliana po. Magandang Alimbago. gabi. Ayan o, Ayan, ano? kay Kuya Benji. Yung pangalawang account to ni Kuya Benji eh. Yan, nakamoderator na. My friends, hello. Kuya Ruel. Pag una mo na kung kamag mo. Kaya hindi ka na ko, saan ka na ina. Bago yan. Ah, Dami. ang dami kasi account ni Kuya Benji eh. Ano to? Bibigas mo? Natapos ang basketball, pahinga muna tayo. Ayan. Okay. Masarap to. Chocolate yan na. Magpapayaman na si friend ko, go lang friend. Kailangan mo bawi ate Maya. Kulang pa sa tibayan sa ano. Panggamot kaya kami. Kaya ano, sipag-sipag tayo ate Maya. Di yun takot Kuya Romel, walang kinakatakutan yun. Sipag ni Ate Margie sa lahat ng live, andun siya. Nagbibingo pa yan Kuya Ruel. Ang sipag talaga yan ni Ate Margie kasi nagbibingo yan habang nagtatype ng ano comment. Nag-uwa ako sa bago. Bumili ko niya. Sipag talaga niya ni Ate Margie. Nagtatype, ay nag-ano yan, nagbibingo. Nagtatype. Nagbibingo pa pala. Opo Kuya Ruel, nagbibingo yan. Tanungin mo, asan na si Ate? Asan na si Ate Margie? Nanalo nga daw po, may kahati. Gabi na lang nagbibingo pa. Dalawa ano eh. Dalawa silang nanalo, hati. Sabi ko, wag nang tumaya ulit eh. Mababawi na yun eh. Asan na si Ate Margie? Nagtataya yun. Sa letra ng... Ano yan? Natala ng B. Boom. Ano yun yung parating sinasabi nila yung baril yung pumuputok? 45. Ito ba yung Korea? Wala na si Ate Margie, nagbibingo talaga yun. Kasama siguro si Ate Bidang. Ayan si Ate Margie. Oh. Ate Margie, nanalo ka. Apo, Kuya Ruel. Saan mo ba yung naglalaman?
Good night na po. All sleep na muna ako. Sige, Ate Maris. Thank you sa tawanan, Ate Pahinga ka muna, Maris. Ate Maris. Pahinga ka po. Kasi 10 na din. 10 na ba? Yeah. Patas ba lang oras sa kanya? Oo, parehas lang. Pagtabi lang natin yung Malaysia eh. Sa baba lang. Yan si Kuya Romel eh. God bless ate. Thank you Ate Maris. Thank you po sa magandang kawanan. Maniw. Mag-ano, i-blessing mo si Ate Margie na manalo. Ate Maris. Sabihin mo, Ate Maris, ay Ate Margie, sana manalo ka. Galit niya kay Julius, tayo nagbabayad. Bawal kasi niya mahilis. Ano na lang. Galit niya kay Julius, tayo nagbabayad, sabi ni Kuya Benji. Magbingo ka na araw-araw, Ate Margie, para makapahinga din kami. Ate Maris, maaga pa po. Ayaw ka pa patulogin ni Ate Mayang. Patulog na kayo dyan. Kami dito umpisa pa lang ng araw. Ingat kayo sa board. Oo, patulog na yun si Ate Maris eh. Ano yun eh. Bebe time na yan ni Ate Maris. Bebe time. Ngayon lang po, Kuya Ay. Tawanan. Nagsimula na ang tawanan na naman. Umapprove naman si Kuya Romel kay Kuya Benji. Mag-ano yan? Bala kayo dyan. Sleeping Beauty na daw. Kasi ako nadami sa galit niya kay Master Ninja. Ate Maris, huwag ka muna matulog at aasarin mo muna sila. Pagbuhulin ko kayo na Arabo, Kuya Romel. Nabira mag-comment si Kuya Benji. Grabe talaga mang-asar si Kuya Benji. Lakas mang-asar. Tulog ka na ba, Margie? Good night. Nagbibingo nga si Ate Margie. Pinapatulog mo naman, Kuya Benji. Kaya nagsasalit viewers lang si Ate Cherry. Kasi pag nag-comment yan, Asar na sila sa akin, Ate Mayang. Kaya parating silent viewers na si Ate Cherry. Inaasar kasi ni Kuya Benji. may karamdam lang yun. Naka-headset lang yun. Nakahiga pa. Kasi maaga pa ata sa kanina. Magpaplas ka muna ako. Ikaw na yung sabi. Ha? Ha? Gusto ko. Ate Maris, yung mga Ninja Boys, mga asar yan ngayon. Sila ang tikon. Mawawala muna ako ng 1 taon. Wag, Ate Maris. Para di sila makabawi sa'yo. Damay mo ko eh. Nagalit ka. Ayaw mo na ito? Teenage Mutant Ninja Turtles, mga yan. Teenage Mutant Ninja Turtles, mga yan. Sagutin nyo yan, Kuya Benji. Tawang-tawa na si Kuya Romel. Huwag Ate Maris, mamiss ka namin, iwan mo kami, wala na kami kamaritesan. Salam, Madam Dolores. Ma?
Dari Jason. Bakit? Si Bibi. Wala man sudat eh. Kahit na, ayan nga mo na kasi yung ay. No? So, ay, ano yan, sobrang tamis niyan. Balik mo. Okay na kinala. Hindi, parehas lang yan. Tubig na lang. Tubig lang tsaka gatas na. Tenten nga, binigay yan sa akin. Nasito, inabas ko. Happy ka pa dyan. Siguro sa school. Nag-ano ka. Para makakabili, 10 pesos lang yun. Baon mo. Ano na lang. Ay, salamat ni Maris, 2 taon na. Palagi ako kumakain. Si Michael Angelo. Sino si Michael Angelo dyan? Si Kuya Benji, si Kuya Romel. Mama! Mama! Kuya Benji, good evening, musta po? Napikon na kayo kay Ate Maris. Ay, si Kuya Romel. Sarad mo kita? Kasi may flash mo na. Parang gusto ko eh. Si Bro Burn, silent viewer lang yan. Lalabas lang yan pag may nagpalipad. Hindi nakikipagkwentuhan din po yun si Kuya Burn. Siguro nag-ano lang yan. Kakagising lang. Maaga pa ata sa kanila eh. Mapimos. Muskila Aris Anasan. Ay! Pa-translate nga ako, Kuya Benji. Sabi mo, sabi? Hindi ko alam. Ang Muslim eh. Muskila. Muskila. Ano yan eh? Nget na po. Night na po. Sabi ni Ate Mapi Mar- muskila. Oo. Ano yan eh? Ano na, parang night na po. Mapi muskila. Romel, talo ka kay Ate Maris. Ma, night na yan. Ano yun? Mm-mm. Muskila. Hello ata yun. At angat na. Night na po. Nakakalimutan ko na may yan eh. Yung kaibigan ko na nag-Saudi. Saudi Arabia. Galing Model. mag-inis ni... Moderno. Galing mag-inis ni Mayang. Yung mother ata may friend yun eh. Mother. Moderno. Mapi muskila mother. Bala kayo dyan, mga Ano ibig sabihin nun nga? Kuya Benji? May translator yan kasi sila, Kuya Benji eh. Mother. Mother, mapi muskila. Moderno. I-search mo sa Yung Google. alam ko yung ano, mother, may friend ata yun, may friend. Dali mo nga to na. I-search sa Google. Dali mo muna to. Nagtawa na hindi makakatulong sa Ate Maris. Meron pa yun, dami nang tinuro sa akin, nakalimutan ko na eh. Kalimutan na. Meron pa yun, yung kaliwali ata yun, walang pakialam. Parang walang pakialam. So, Kaliwali. baby, ya. Ano nga yun? Kuya Benji yung ano? Kaliwali. Kaliwali. Kaliwali model. Moderno. Tawag. Ayun ba? Yan, magpa-plus. Bilog pa mamaya na. Magpa-plus muna si amin ng ilong niya. Sige Ate Mario, wag na kung alam mo naman. Mga tulog na ako. Sige na Ate Margie, Ate Maris, pahinga ka muna po. Para may energy bukas sa work mo. Kami mamaya. Ana paham, kalam Madam Dolores. At Maris, wala yung bibi ni Kuya Romel. 11 viewers, hello po. Mega love shoutout. Antok na si Ami, nag-flash na nung yung ilong niya. Hey, what can I say? Pag nag-flash yun, matagal yung makatulog na. May nasikaso kasi kami ni Ami kanina dun sa Iriga. At nasa vlog ko yun. Abangan nyo na lang po. Bukas i-upload ko. Mamaya, i-edit ko na ito mamaya. Ba? Akala ko bebe. It's water. Pasok.
Upat? Sukle. Bakal po. Hadi po yun. Mabinta yung ice water. Nakatune in pa rin ako kay Edison kahit tulog na ako. O sige po, salamat po Ate Maris. Kuya Benji, hindi po ako Arabic, hindi ko maintindihan po Kuya Benji. Ate Mayang, night na po. Sabi ni Ate Maris. Tawa tuloy si Kuya Benji. Paubos na yung ice water na ginawa ni Ami kanina. Ay, kagabi ata yung ginawa niya. Mamaya gagawa rin ako ng ano, ng ice water. Si Ate Mayang pag kay Alamid di nanonood, may paborito rin. Sabi ni Kuya Roel Juliano. Di ba ka busy si Ate Mayang? Kasi pag umaga, alam ko busy lagi yan kasi nung nandyan pa ako sa barracks. Pag gabi lang niya nakakapag-cellphone eh. Kasi pag umaga, nag-aalaga din yan ng apo niya. Naglalaba, araw-araw pa naman naglalaba yan, Ate Mayang. Laging busy yan pag umaga. Pag gabi, cellphone time din yan. Si aking my friends. Malapit nang bumisita ako dyan. Ganda no? Parang totoo na. Hello sa 11 viewers. Daming naglalaro, may mga daya. Pag ganito na marami nagbabasketball, yung ice water ko laging mabinta. Wala pa nga rin bill yung yung kuryente dito. Ginamit na naman ni Kuya Benji yung isang account. Yung isang account ni Kuya Benji pala yun, pang Arabic. Ito namang isa. Ito na yung yung si Tony na si Kuya Benji. Kuya Roel, sorry po, pag araw po I'm busy. Always. Tigasin po ako kuya, hindi po ako yung taong matambay. I'm back, sabi ni Kuya Benji. Opo, pag umaga busy yan si Ate Mayang. Laging busy yan. Naglalaba, nag-aalaga nung apo niya, nagluluto. Tapos sumasaglit pa yan sa barracks. Pag gabi yan nagsiselfone na yan. Cellphone time. Baka nasa yan si Ate Mayang. Nasa doyan, kung hindi nasa doyan dun sa terrace nila sa bangko.
Tanungin niyo po kay friend Jason. Opo, laging binyan. Ano Ate Margie? Panalo na? Hello Mayang, sabi ni Kuya Benji. Hello po sa mga saling viewers dyan. Sali po kayo sa kwentuhan namin. Pero Juliano sa barangay yan na magpaliwanag Ate Mayang. Sabay tawa. Good night Ate Maris, sabi ni Ate Margie. Natutulog na Ate Margie si Ate Maris pero magre-reply yun kasi naka-exit. Kuya Benji, hello po. Sabi ni Ate Mayang. Hi. Sabi ni Ate Margie. Night Ate Margie, o tingnan mo Ate Margie. Nakapag-reply pa, naka-headset yan, nakahiga. Sabi niya matutulog na siya. Ako dito lang support sa lahat. Yan, thank you Ate Margie. Good night Ate Maris, sabi ni Kuya Romel. Pikit na mata ko. Pikit na mata ko pero nakakapag-type. Matulog na tayo Ate Margie. Buta na sa bingo. 12 viewers, hello. Dami nating silent viewers. Ay, gising ka pa talaga Ate Maris. Kuya Romel. Tawa si Ate Maris. Tawa si Ate Margie. May pasok kayo ba? May pasok kayo ba? Dapat kasi naglilisin ka. Hindi ka siguro naglilisin sa school. Ba't di mo nalalaman yung sinasabi mo? Ate Mayang, Kuya Ruel kay Chip Kanod po. Na lang ako magpapaliwanag yung tatay ni Jamila. Tumatawa yan mag-isa si Ate Mayang. Subok yan yung magandang patawahin niya si Ate Mayang kasi biglaan na iihi. Tumatawa yung mag-isa. Shoutout kay Kuya Puloy, Ate Mayang. Pakamusta naman kay Kuya Puloy. Gising pa po ako Kuya Benji. Punuan na ay, punuan na. Tawa si Kuya Maruel Juliano. Asa live tayo ni Jason, si Maris Margie topic, may gayuma kayo. Tulog na friend. Tulog na. Parang nag-one battle si Kuya Puloy. Ate Mayang Lasing na si Kuya Puloy. One battle yun Kuya Puloy. Maka one battle yun. Goods na yun. Yun ang pahinga ni Kuya Puloy. Vitamins yun viewers, hello. Thank you po sa naka-tune in. Pagbalik ni Ami, magagawa ko ng ice water para may stock kami para sa bukas. Para si Ami magbasa ng mga comment. Dami po kasing basketball. Nag one on one sila ni Kuya Noli. Hindi niya kaya one battle friends. Nag one on one pala sa kasi Kuya Noli. Ayan si Kuya Noli natulog sa barracks Ate Mayang. Opo friends.
Isang sakong bigas yung price. Punuan na sa Bingo. Naalala ko tuloy yung kaibigan ko noon nung binata pa ako. Grabe kalukuhan nun. Nagtanong kasi yung isang kaibigan namin kung ano daw yung mapapanalunan sa punuan. Sabi nung kaibigan yung una isa, yung ano daw yung nakalamay. Pag nanalo sa punuan, yung pinaglalamayan ililipat sa bahay nila. Kaya kalukuhan ng tao na yun. Yan daw yung premyo. Punuan. Kasi kaya Benji. Kung sino nakapuno, ililipat naman dun sa kabilang bahay. Ate Maris walang tulugan. Sabi ni, gising pa si Kuya Riz. Kala ko ba matutulog si Kuya Riz? Nagawa one battle din to si Kuya Riz. Ano to, Gin Calamansi? Si Kuya Riz. Paspasan lang ang work na nila dun sa bahay ni Talin. Nakikita ko po Ate Mayang sa sa vlog nila. Ayan mo Ate Mayang, babalik na ako dyan. Malapit na. Po Kuya rin sabi ni Ate Mayang. Kanina kasi, 4 na lang. Puno na yan. Basta pupunta ako dyan pag kasi kanina pumunta kami ng Eriga ni Ami, pumunta kami ng DSWD, nag sana kami nung yung natawag nito, bakal po sister. Tapos pumunta kami dun sa sa Capiarte. Yun, binigyan din kami ng gamot dun sa Capiarte. Lilipat na daw si Talin sa 24. Si Carrot umuwi din man, nagpaalam. Umuwi pala si Carrot. Musta po kuya, sabi ni Ate Mayang. Umuwi pala si Carrot. Kailan po umuwi? Kala ko nasa barracks pa. Pati si tatay. Ate Mayang. Pati pala si tatay umuwi. Nakita ko sa vlog na sa Burias na. Walang tulong sa Kuya rin. Pati pala si tatay bumalik na ng Maynila. Pumuga, Carrot man kalusi. Nagsiuwian na pala sila. Ibig sabihin yung gumagawa doon si Kuya Gatcho, si Kuya Puloy, tsaka si Tilo. Opo, namimiss naman daw nila yung mga tilapia. Joke lang. 3 lang pala sila doon. Si Tilo. Kasi si Vince doon din naggagawa kay doon sa babae nila Badit
Ah, si kasi Kuya Arnel. Hmm. Pauwi na ako magpa... Ah. Hindi ako makakasama Ate Mayang sa Bukana. Hindi ako makakasama sa kanila sa Christmas party. Kasi yung ano, yung budget ko nga inaano ko, pinaglalaan kay kami tulad sa 8, mag-aano naman kayo papang Maynila. Kada alis namin laging yung pamasahe, magkano kaagad. Oh, sa 8, alis kami ulit namin. Papa-check up. Tapos yung mga gamot pa. Yung gamot ni Ami sa 5 araw, umuubos ng ano, ng 1K plus. Kaya yung ipapamasahe ko pupunta dun, pero sana maunawaan naman nila kasi may pinaggagastusan ako. Pero kung wala naman sana, gusto kong makapunta doon kasi para ma-personal ko si Idol Japper tsaka yung mga vlogger sa Bukana. Kaya nga, pag nagtrabaho na ako dyan, bago ko umalis dito, daming bawal kasi kay Ami. Bawal sa mga makalanghap ng alikabok, tapos yung usok, tapos yung magbuhat ng mabibigat. Ito lang, tumutulong siya sa akin dito pag nagde-display. Ako naman talaga noon pa namimili nitong mga paninda. Pero pag magde-display, siya yung tapos ako naman yung nagsasabit. Kaya grabe yung kumbaga pinapalagaan namin yung pera talaga. Hindi ako talaga makasama. Sabi nga dati ni Ami, sumama ako dun sa Bukana. Nung di pa siya naoperahan. Kasi kwento ko na yan kasi dati pa yan, alam ko na yan na dun yung Christmas party. Na sabi ko nga kay Kuya Noli, sasama ako eh. Yung nagkabiglaan na inoperahan si Ami. Yun na, di na ako makakasama kasi talagang grabe talaga yung gastos ko ngayon. Gastos namin mag-asawa. Grabe. Kaya nga kanina pumunta kami dun sa para man lang sa panggamot-gamot. Kaso dun sa sa Kaperte, yung stocks nila nung dextrose, isa lang. Ito nga eh. Pero pwede kami bumalik dun pag may stock sila. Ito nga malaki oh. Malaki yung binigay. Ganito. Yung binibili namin, plus na nga pala to. Yung binibili namin diyan sa sa Mercury maliit lang. Itong ganito, isang araw ginagamit ni Ami, umaga at saka gabi. Ang isang piraso nito, kulang-kulang 200. Tapos may hinahalo pa diyan na yung maliit na panghalo. Yung maliit na panghalo nagkakahalaga rin ng ng 100 plus. Kaya araw-araw nakakabos siya ng isang ganito. Hirap pa naman hanapin. Kaya may lagi kong may stock nito dito. Dami kong stock. Kasi dun sa Manila bumili na kami para di maubusan. Ano na nga pala to? Ilan na lang? Isa. Dalawa. Kailangan nga pala bukas maghanap na ako ng ng dextrose. Kasi hindi siya pwedeng mahinto. Dapat araw-araw makapag-flush siya ng ilong niya kasi yun nga sabi ng doktor, hindi siya pwedeng yung halimbawa sa isang araw di siya makapaggamit nun. Kasi yung polyps pwede raw bumalik. Kaya nga matagal yung follow-up check-up
Kasi tinitingnan nila. Lalo-lalo na pag makalanghap siya ng mga alikabok. Tapos yung usok nga. Kaya pag umaga, gising na ako ng maaga agad, maggagatong kasi yung pampaligaw nito, kasi malamig ngayon dito eh. Pampaligaw nito, maligamgam. Mag-iinit kami doon sa gatong kasi kung doon sa gasol, grabe yung ano. Kumbaga nagtitipid naman kami sa gasol talaga. Yung gasol namin pang ano lang yan, pang emergencyhan lang. Parang si Kuya Nol at Vince lang pupunta yata. Oo, kasi hindi talaga kaya. Joke lang, Ate Mayang. Kuya Benji, din naman ako invite, tsaka wala din po ako budget pa. Mahirap kasi yung ano, may budget talaga. Kaya nga yung natitira sa ano nung kinita sa challenge dyan, nakaabang lang yun. Okay kuya, sabi ni Ate Mayang. Back and forth namin nung ubos kami namin ng ano ng 5K. Nagbabaon pa kami ng pagkain. Kaya pero matatapos din to. At ano na lang. Kasi malay, sabi kasi nung doktor, sa 8 baka magbago na. Doon na lang daw, baka hindi na yung dextrose na yan. Baka ibalik na yung spray lang, yung may pang spray na maliit. Pero ano yun, tag 800 din yun. Pero mas tipid na yun, yung pang spray na yun. Kasi halos lagpas isang buwan na gumagamit sa amin yan. Isang buwan pa lang siguro, simula nung na-operahan siya. Ano pitsa ngayon? Sakto, 4. Isang buwan pa lang ngayon. Kasi 4 yan, 4 kami pinalabas eh. Isang buwan pa lang ngayon. Nagsimula nung pag-spray niya dyan sa ilong niya nung dextrose. Hindi pala mag-Christmas party ang pahaway sa Bicol. Hindi ko lang po alam Kuya Benji, kaya kay Kuya kung may Christmas party din dito. Baka dun na lang. Kaso hindi po yun kay Kuya kung ano sabi. $11 yun, 11 na alis eh. Kasi 13 yung Christmas party. Kaya binjaks ko lang po Kuya, pero di ka magalit po Kuya. Bakit? Minsan po sa upload ka at pilosopo. May tanong ka din si Ate Mayang. Six viewers, hello. Tulog na ka si mama mo. Tapos na pa si mama mag-flash. Tingnan mga baby. Weak internet ko. Hala ka Kuya Benji, may hatol si Ate Mayang. Ha? Kira? Tulog na yung mama mo? Baka di yan nakapag-flash. Frankenstein? Chocolate. Good! Good! Pinsit ko tinawag mo, no? Tama.
Ano? Pinagising ko, hindi pa siya daw nakaplas. Mag-plus na siya. Nagkikwentuhan kami kanina. Parang meron siya Christmas party kaso kaya na lang daw pero di pa po sure. Pwede na mag-live sila si Ate Margie. Nasa bahay na daw sila. Hindi ka nakapuno, Ate Margie. Mag-party ka dyan, sponsor Maris Julius ako. Depende po kayo, no? Kay Kuya Noli. Kaya kung may Christmas party. Salamat po kay Benji sa offer niya. Pero depende po 'yan sa kanila. Kasi si Kuya lang yung mag-ano niyan, mag-decide. Talo sa punuan. Dati taon-taon yung Christmas party. Siguro baka mayroon. Kasi nung isang taon, ilang kilo ba yung niluto ko? Ako nagluto nun dun sa Kuya Noli. 2 beses na nagganap din kila Kuya Noli ng Christmas party. Mas ako yung tagaluto. Bakit daw kaya Benji di mo sinagot yung tanong ni Ate Mayang? Merry Christmas po si Kuya Benji. Merry Christmas sa lahat and advance Happy New Year. 10 viewers, hello. Ano, gising na si mama mo? Mama mo yun, magsasarado na tayo. May mga naglalaro pa. Tingnan mo, baka nakatulog ulit. Yung makalimutan niya yung pagbukas niya ng ilong niya. Nagkikwentuhan kami kanina, parang meron. Yan ba? Sabi ni Kuya Benji. Yan. Same to you, Ate Margie. Can viewers hello? Ano, nagpa-plus sa mama mo? Nilalagay niya sa freezer eh. Sa chiller lang naman dapat yan eh. Bukas dapat di ko makalimutan. Bibili pala ako ng gamot na kami. Punta mo na pala ako dun sa yung hospital. Hindi ka pa inaantok? Tibay mo rin na sa puyat. Tibay sa puyatan. Nakisama yung ano natin ngayon yung signal Nakisama yung signal. Hindi po yan ang tanong ko po. Kuya, yung minsan suplado ka at pilosopo. Peace tayo, Kuya Benji. Tumatawa yan si Ate Mayang mag-isa na naman.
Son, Oh, kapangapa ko no. Kagawa. kabanga pa. Ikirop mo ko. Na ako nag-utang. Ako nag... Amo, kinabihan. Ano sabi niyo? Ayaw ko. Baby ko nga doon ng ano. Nakatago ka ng sigarilyo doon sa loob eh. Hingi ka doon kay mama ko ng sigarilyo naman. So, kinakukong sa litro, tapos kabanga, tapos ito. Nama, ay kabanga. Ikaw mo, ikirop mo. Nakalista mo. Dito. Ay. Biyasan mo kanina. Ay, galing sa bago. Ay. Kumotor ba ka mo? Ano ba? Ay, inatod ko si Mami mo, Noel. Nagdayo sa taki Mami mo. Alex, maalis. Nagpapaisog-isog ito. Kinukondisyon pa sa grada. Manok. Yung white. Yung white na. White. Kanya naman manok. So, okay. Galing sa mga adulto. Saklong. Na ilalabang ko na ito. Manok yung binabayo ka na. Ang Domingo. Hindi nga nakukuha. Domingo. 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 Ito to. Ito ko Ito ka. Kadun. Ang roko. Ito ka. Sabi nga nini, Brado, ako na nga bala mo istura kay Dito. At ito, binabayan niyang mga yan. Ilalaban sa toka. Mga Domingo. Hindi tabi pa mong gata mo na sa istorya mo. Nangaya ka ito kapatid mo dito sa istorya. Tukos ko lang. Muna. Domingo. Mga. Oh. Bali, usad na ka ni. Oo. Sa retro. Ikirop mo ko ah. Oo. Kasi yung ano kaya ano. Nagpapos si mama mo? Ano pa kasi? Hello po. At may ano. May nagpalista. Ano? Whistle naman si Margie. Ah. Natukran mo friends. Cancel na. Cancel na yung pumasko. Whistle naman si Margie. At mayang pugi yan si Kuya Benji. Di yata ako makakasulog. Ngayon, di kasi ako nakapag-live. Cancel pala yung pamasko mo, Ate Mayang. Kay Kuya Benji. Sa mga gustong magpa-party sa Hawaii, taas kamay. Sabi ni Kuya Benji. Ate Margie, palipad ka na. Sabi ni Kuya Roweliano. Pero gising si mama mo. Tulog. Antok kasi yun. Pagod talaga. Taas kamay, magpapaparte si Ate Margie. Kuya Ruel. Taas kamay daw, sabi natin Margie. Makikiparty lang po ako.
Na-frozen yung ano, yung gamot. Nilalagay nyo kasi sa freezer, dapat sa chiller lang. Importante lang naman yan lumamig. Eh. Nilalagay nyo sa freezer. Raise hand. At viewers, hello. Shoutout po sa lahat dyan. Ba't nagaganda? Sleep mode. Turn off. Ate Margie, kahit walang regalo, basta friend ko sila Kuya Benji at Kuya Ruel. Saan yung sasamahan? Taas na yung kamay yung sasamahan sa live ngayon si Ate Margie. Magdamag. Gusto kitang isayang ng mabagal. Sleep na ako, Ate Margie, sabi ni Kuya Romel Rumahid. Walang tulugan. Lista mo na si Ruel. Sabi ni Kuya Benji. Ay, andito pa si Kuya Ruel. Sabi ni Ate Margie. Friend, miss ko na yung luto mo na igado. Masarap. Na-miss mo na pala yung luto na igado. Sa ano, pag kaya makakaluto tayo niyan, Ate Mayang. Thank you po Kuya Ruel sa paigado. Sayang kasi hindi ako nakapaghanda nung piyesta. Nakita mo Ate Mayang yung yung upload ko nung piyesta, yung kasal nung pinsan ni Mrs. Grabe. Magdamag kami, nagluto talaga. Yun dalawang plangganang igado. Tapos dalawa rin na plangganang kalderita. Tapos menudo. Tsaka pork stick. Dami. Dinuguan. Tapos dalawang kaldero yun na yung morcon. Grabe na yung yung nararamdaman ko dati. Dati di pa ako nakakaramdam ng ganyan pag nagluluto. Ngayon pag nagluluto ako magdamagan, isang linggo na parang may apoy pa rin yung paa ko. Mainit sa pakiramdam. Ewan ko kung ba't nararamdaman ko nun. Tulad nung pagluto namin nun. Yun, kasi maulan nun dito. Yung pinag-aapakan namin, may mga putik. Kaya basa yung paa namin nun. Sobrang apoy, tapos nababasa yung paa namin ng putik. Friend, wish ko na yun. Thank you po Kuya Rogelio. Ako kahit tumulong pa ako sa pagluto, yan lang may ambag ko po. Kuya Roel, wala po. Balit yun po. Joke lang Kuya. Oh friends, napanood ko. Madami.
Pag-upuan, ano ko yan. Pag-upuan nandun na, ano, Kuya Rowel. Pasuma ka na nga. Si Margie, pasuma. Katulad nung ano, buti nga nung ano, nung piyesta, di muna ako talaga naligo. Ginawa ko nun, pagkatapos namin na naglutong alas 6, umuwi na ako dito sa bahay. Tapos pahinga muna ako dyan. Doon nga ako sa bangko natulog kasi yung mga paa ko may mga putik. Pero pinalipat ako ni Ami doon sa ano, sa kwarto. Kasi malamig daw doon sa ano, malamig talaga doon sa bangko. Doon ako sa sopa natulog. Doon ka na, ako madumi yung paa ko. Di naman pwede maghugas. Pero kahit di nag ano, pero basa na dati yung paa namin. Grabe talaga yung ano, init pa naman ng apoy. Kaya pagkagising ko tanghali, sakto nagpapantumina na yung pinsan niya. Pumunta ako doon, yung tradisyonal na magsabit pantumina. Kaso di na ako nakapag-vlog noon, yung pantumina na. Sila, yung napantuminahan nila, lagpas 100,000 yung naipon nila sa pantumina. 100,000. Bigat pa naman nung baboy na kinuha namin dun sa Dolorosa. Ano yun eh? 288 ata yun. 288 kilos. Tapos may dinagdag pa na galing Albay. 200 plus din yun na ano. Daming handaan nun. Ay, salamat Kuya Rowel. Salamat sa pakulay. Yan mga ating mayangat, matitikman ulit yun. Pag ano tayo, pag nakabalik tayo dyan. Pag may budget na ano, kapag may sobrang budget, iluluto ko ulit kayo dyan. Thank you po, thank you. Thank you Kuya Rowel. God bless. Yan. Maraming salamat. Papa ni Jason nagluto ng igado. Papa daw nagluto ng igado. Anong sa bahay? Nagluto yun ng igado si Papa. Yung murkon. Yun ang masarap yung murkon. Yung piniling na ano, tapos binalot sa foil. Sarap talaga. Sige kung ayaw mo Ate Mayang. Sabi ni Kuya Roel sabay tawa. Ano nagpa-plus? Ma, tapos na? Merry Christmas to all of you. Ayaw mo daw Ate Mayang. Grabe, bilis ng araw. 4 na kagad, bukas 5 na. Tapos yung ano na, simbang gabi na. Sa 16. Simbang gabi. Nung isang taon, ginawa ko dito sa amin, unang simbang gabi, nagluto ako ng sopas. Pinamigay ko dyan sa harap namin. Nakablog yun eh. Pinamigay ko dyan sa harap namin, nagluto kami. Alas 3, gising na ako, nagluluto na ako dito sa harap ng bahay. Sakto kako, pagtapos nung simbang gabi, inabangan ko yung mga nagsimba, pinamigay ko yung mga sopas. Natawa naman yung lahat. Kasi yung iba kasi nahihiya yung iba, kaya kumbaga para ko lang yung ginawa. Kasi yung iba
Nahihiya, dami pa naman, daming natira. Nahihiya yung iba na ano, mahagip dun sa vlog. Kaya ginagawa ko na ngayon, pinapatay ko na lang yung camera para maubos lang yung sopas. Gusto kong meron Kuya Ruel, tawa si Kuya Benji. Birthday ko 28, sabay ko na sa Christmas party ng team. Yun, advance happy birthday. Kuya Ruel Juliano, advance happy birthday po. Happy birthday Kuya Ruel. 28, tandaan natin yan, sa 28. Birthday ni Kuya Ruel. Noong isang taon, may ano kami nun, may exchange gift. Yung, ano nung ginawa namin, nagbunutan. Pero, hindi, kumbaga yung nabunot ko, number yun malalaman ko kung ano yung, halimbawa, lalaki o babae. Pero di namin alam kung sino yung mabibigyan. Ano lang yung babae o lalaki yung malalaman namin. Sino ba yung nabunot ko nun? Babae pala yung nabunot ko. Tapos, iniregalo ko nun, bag. Tapos, di ko alam kung sino yung babae. Ang nabigyan ko nun si pinsan ni Kuya Noli. Ano pangalan naman? Patulog ako. Basta yung pinsan ni Kuya Noli dyan sa San Roque na angels din, pero bihirang makasama sa sa mga angels kasi nag-aaral. Saan yung kandado dito? Dyan. Ang pangalan nun ni yung kapatid ni Boyet. Nakalimutan ko na. Shoulder bag yun Dito ka muna ma. Hindi yung padlock lang. Bakit? Si Katkat. Si Katkat yung nabigyan ko. Tara doon tayo. Gagawa sana ako ng ice tubig muna. Bakit Ubus yung ice water natin. Si Katkat yung nabigyan ko. Tapos yung nagregalo sa akin. Hello po. Ang nakuha ko naman si Kuya Arnil. Yung nakuha ko na na nagregalo. Yung binigay yung nakuha ko kay Kuya Arnil, underwear. Yung brief Birthday ni ni Kuya Ruel Juliano. Nagpukulay mo si Kuya Ruel. Thank you po. Naidlip ako. Sobrang sakit na talaga ng ulo ko kanina. Oo, kasali sa challenge kay Gatcho. Sobrang di ko na talaga kaya kanina. Album sa happy birthday Ruel, sabi ni kay Benji. Nakapag-brush ka na? Hindi ba? Na matigas. Bilog pa? Hindi. Dapat niloblob mo. Kasi yun, si Katkat yung nabigyan ko. Ganda nun, shoulder bag. Yung kandado na dito. Kandado. Kandado. Ay yung Andyan lahat wala na. Dito. Dito. Saglitin ko lang. Kausapin mo muna sila. Gawa muna ako ng ice water. Kasi sayang yung yung bakante nitong brick. Naidlip talaga ako. Nak. Ano ba? Diyan ka na lang ito, konti. Kaya nga. Kasi hindi kasi. Naidlip ako, sorry naman. Nak, doon ka na lang. Kunin mo yung upuan na yun. Yan. Sorry na pala yung upuan na yun. Gamitin ko itong Na-upload naman yun Leslie. Ano? Nag-upload naman yan si Leslie. Really? Upload nga ng upload ko kaso palit ng profile. Gusto niya nang makapag-live. Paano raw makapag-live? Bawal ayoko. Hindi yung laro lang. Hindi naman masakit ang ulo mo. Masakit pa din. Masakit ang ulo mo? Sige, saglitin ko lang ito. Tapos magsarado na tayo. Naidlip na ako Sobrang sakit na talaga kanina. Bigla akong... Grabe kasi yung pagod dito. Abangan nyo na lang po sa sa upload ko. Bukas. I-editin ko yun ngayon. Bago kapag nagsarado na kami. Grabe yung namin ito. Gala kanina. Ba yung gamot mo pala dyan? Isa na lang. Yung dextrose. Tatlo ko. Saan man? Sige nga. Ako sa baba. Sa bobo.
Yung maliliit. Yung isa. Saan mo yung dalawa? Tatlo yan dyan. Ayaw nga. Tatlo pa Wala. Dumating lang ako, alisan sila. Okay, birthday daw. Ate mo. Kwentuhan mo sila, alisan tuloy. Dumating lang ako, alisan Sige. sila. Basahin mo lang ano nila. Sa 25. Birthday ni Kuya Benji. Si ano ma, sa 28th birthday. Kuya Ruel Uliano. Batiin mo. Advance. Na December. Oo. December na ba? Oo nga. December na. Happy birthday Kuya Ruel. Advance po. Si Kuya Benji, 25. Ano sabi natin Maggi? 10 viewers alone. Dito lang daw si Ate Margie. May idlip talaga ako kaya sa sobrang... Ano? Hindi ko na talaga kaya. Ang sakit talaga. Nakalimutan ko yung ano, yung regalo ni Tilo eh. Mayroon din yung regalo ni Tilo eh. May kwento na sila. Ewan ko kung yun pa yun. Parang si Tilo, ano, Mauna pala si Kuya Benji. si Tilo, nabunot ata yun si Vince. Tilo. Tapos, itong Tilo, nagpasama kay Vince na pumili ng damit. Parang naging ata yun eh. Tapos si Vince pa yung pinapili. Pero di naman alam ni Tilo na si Vince pala yung bibigyan. Sabay mo na rin si Benji. Tapos, Yun, pagbasa kung sino mabibigyan ni Tilo, si Vince. Sabi ni Vince, ito rin yung pinili ko dun sa ano. Nasa LCC. anong buwan kuya? Lahat buwan may 25, di ba po kuya? Sabi ni Ate Mayang kay Kuya Benji. Sumasakit yung kamay ko. Kahit konti lang. Huwag na. Ako na lang yan bukas. Sige. Ako na. Dahan-dahan na. Sumasabit pala dito sa kuko ko na sila. Oh. Mabasa mo. Opo, sabay na lang po kayo Kuya Roel, Kuya Benji. Sabay na lang daw sila mag-birthday. Advance, happy birthday sa inyong dalawa. Ate Margie, mag-led ka pa po. Sabi ni Ate Mayang. Hindi tumambay si Kitty ah. Tumambay yung gagabi. Kasi ano daw, parang ano eh. Dumaan yung kotse kanina. Parang kasama ni mama niya. Saan punta? Galing sila dyan eh. Sa karating lang? Oo, kanina pag-wilabagan niya ano. Itis. Magkaiba ito sa kanila ang bubigay. Sorry. Sa tubag ako nito. Pili? Diba, kamot to. Dampay ko lang nasa ulit. Sige, sabay na. Oh, bongga ata birthday niyo dalawa. Ate Margie. Ilan yung nabalot mo na SWAT na nung nakaraan? 20 ata. Puyat ka lang yan.
Nakapagod. Hindi ko talaga kaya yung ano, sakit ng ulo ko kanina. Kaya mabait kaming mga December. Sabi ni Bukas Kuya pa naman, pag-atid ko kay baby, punta muna ako dyan sa main hospital. Ito tara ito. Yan, Yung sabi nila dun sa ano, yan. kung may stock sila dyan. Yung gamot nga. No? Yan naman. Paalis ka ata bukas eh. Bili ka ng itlog. Itlog ang kailangan. Iwanan ko yung ano, pambili ko lang mama. Mga 3 tray. Magkano ba isang tray doon? Depende daw sa size. Bukas ka na mag-live, Ate Margie. Yes, Tumatawad na si Kuya Romelo. Bukas ka na lang daw, Ate Margie, mag-live. Kabirthday mo po, Kuya Benji, si Papa Jesus. Hindi ata yan, nagsa-celebrate sila ng ano eh. Ng Pasko? Oh, kasi Muslim na ata, Muslim na ba si Kuya Benji? Si Kuya Romel, siya yung Muslim eh. Happy holiday na lang po. Happy holiday. Happy Kanila silang dalawa ata eh. Oo. Opo, Kuya Romel, masusunod po kayo. Nasunod na nga si Kuya Romel. Tumawad kay Ate Margie eh. Parati daw silang puyat. Tayo ngayon lang kasi yan eh. Ngayon lang maganda yung signal. Bagsak na mata ko, Ate Margie. Oo nga, kanina pa nagpapaalam si Kuya Romel. Naunahan pa kita, Kuya Bay, pwede Romel. na rin po kayo magpahinga. Kuya Romel, naunahan pa kita umidlip. Kanina, di ba, nawala ako. Maya-maya out na rin kami. Di ko na talaga kaya, Kuya Romel, kanina. Kaya panay, ganyan na ako ng ulo ko. Kasi talagang as in sasabog na yung ulo ko. Pumasok ako, naidlip ako konti. Medyo umukay-okay siya. Si Ate Mayang mabait, mukha lang hindi. Joke lang, nag-joke siya. Pero titiisin ko na lang di makatulog kesa kayo ang di makatulog. Di nakakatulog si Ate Margie pag di nakakapag-live. Kailangan Ate Margie ng kausap. Yan ba si Ate Mayang? Andyan. Tawa tuloy si Kuya Romel. Tumawad kasi Ate Margie eh. Bukas na lang daw eh. Sabi pa naman mag-live ni Ate Margie. Talagang tanggal antok. Kunti lang, baka di ka siya. Hindi ko. Joke lang yun, Ate Margie. Sabi ni Kuya Romel. Ay, may nilista ko dyan. Nagpahabol pa ng kalahati. Na, Na sister. lista mo. Kagawad. May nagbayto pa rin kumuha. Kasi lang yun, umutang sila. Basta huwag tagalin. Kasi siyempre namumuhunan din tayo. Pero ang sister ko. Ma, Tagalog yan. Tagalogan mo. Bili nga ako. Hindi nakakaintindi ng Bicol. Dalawang yung sitas pasilbi yan eh. Wait lang, wala. Siguro kukuha ako. Ano yun, pasilbi yan. Hindi ako. Hindi nga po ate. Minsan masasaraduan sa opposite ng kasab to. Sige na. Ano bahala. Ano na? Hindi Wala pa. na. Saan man? Wala ko pala. Mas, di ba? Dito. Saan man? Umakyat doon sa... Dito? Pambabo? Hmm. Di ba, natatakot kasi kung gabi mo, parang diyan na lang yung tulog. Nandyan daw sa bubong ma. Hindi ko nakita. Diyan daw sa bubong. Saan na? Di ko na makukuha yun. Hanap pa? Pasindi yan, pasindi.
Nakakuha naman ka mo ah. Kasa na tower ah. Hey! Hey! Kasi ako kantin mo kan si Bob. Nagkasa na tower sana. Founder eh. Kamu na lang dalawa? Batchoy? Ari, meron pa tayo bagyo para ulat. Zay? Bagyo. Ah, di man. Visayas. Arayo. Bisaya na po ito, ganda ko. Pasok ko 1. Burod. Burod talaga. Gawin mo nga niyan. 41 kilometer per hour lang. Mabago. Pwede pala kasi kakagising lang na Ate Ami, may kasama ko sa live kahit 1 ng viewers ko 5 po. Hindi ko alam Ate Margie kung kakayanin ko pa. 4. Pero try ko po, kung magla-live ka Ate Margie, silent viewers lang ako. Merong himala, walang live si Margie. Pero well, mabait pa ako kahit tanungin mo kay friend Jason. Check mo, baka pipi na naman live mo. Himala talaga Kuya Benji. Ano sabi? Ano sabi? Alam ko naman Ate Mayang. Baka birthday din ni Julius. Salamat po Kuya Ruel. Wala kasi si Kuya Julius. Busy daw po si Kuya Julius eh. Sa work niya. Grabe daw ang ano nila. Busy yan sa taho. Busy magbenta ng taho ata si Kuya Julius eh. Ako na isa lang po. Sige, kasi na lang. Ubus talaga yung ano. May mga dayo pala kasi yun. Dayo yun. Kaya yung maganda pag ano. Pag may basket. Mura nga lang daw yung ano natin, yung ice water. Bilang tayo ni Mama, 4. 13 lang daw. O bakit? Sa iba kasi 5 piso to. Ang mahal naman nila. Mineral Parang- kasi to. Kahit na mineral yan. Joke lang Ate Ami, di ako magla-live. Ayaw makabinat pa ako sa'yo. binat na Ate Margie. Si Margie din naman mabait sa atin, kay Bong hindi. Bakit? Mabait daw si Ate Margie sa kanila, sa kay Kuya Bong hindi. Sabi ni Kuya Benji. Bakit ano yung butas mo? Salang. Lagay mo dito. Saan kasi yung ano, lamig. Kaya pag ano talaga, hindi pa baga 3 dito. Pero, bumaba na ako. Sayang naman, may bakante yung ano. Para bukas na lamig na. Sablay yung pressure natin na pangarap. Hindi yan sasablay. Sablay yung pressure na pangarap. Hindi pa yun para sa akin. Okay. Lumamig na din yung ano. Yung soft drink. Pwede yun ba? I-try natin sa ano. Kung may ano sa Yung drive. Oo, pwede yun ano. Ano, okay na? Okay na yun wala. Ayan, magsarad. Malaglag. Maglalaglag na. Sumabi. Wait lang. Ako. Ito na. Oh, nakawakan ko. Hawakan mo na. Oo, isa lang. Ibuksan ko. Iangat ko konti. Huwag mo na kasi ganyan ma. Hindi. Kaya yung mag-push. Hindi lang nakatulog talaga. Hindi yan o. Hindi yan masabi. Tama na muna yun. Mababasag pa. Mabasa mo muna sila. Thank you po Kuya Ruel. Nag-live na yan si Ate Margie kanina. Ay, nag-live na pala si Ate Margie. Ay, baba ko muna itong ano, tolda. At mamaya, mag-out Para pa rin kasi pa yung ako. tigre Kuya Benji. Parang tigre ba?
Kuya Rowel, ano pa po time dyan sa inyo po? Ano daw time, Kuya Rowel? Sabi ni Ate Mayan. Ate Mayan, gising pa. Wala Kunin pang niyo na lang ako pasahod, Ate magbantay sa Margie. tindahan niyo, Kuya Jason. Ako yung po. Mahina, Ate Margie, ang ano dito, Ate Margie. Pag ganito, Ano lang, minsan okay, minsan hindi. Lalo na pag January. minsan hindi. Lalo pag January, ang tumal talaga, halos ano talaga. Pag gabi kasi, mas maganda yung bintahan pag gabi kasi yung mga alak, sigarilyo. Oo. Doon kayo mababawi pag gabi. Pero pag umaga, sobrang tumal yan, Pag Ate umaga, Margie. kahit matulog ka pa. Nakakatulog nga ako dito eh. Lalo pag tanghali, pag umaga, may mga bumibili. Mag 11 AM na dito. Kaya Ate nga, Margie. pag fiesta dyan kami talagang Kaya pag piyesta Inaano talaga, namin. doon talaga kami nagpupuyat, Ate Margie eh. Kaya doon talaga kami na alas walang tulog. Kasi pagdating ng ganto, yan, matumal na yan. Pag gabi lang yan, medyo malakas pag may dayo, ganyan. Pero pag ordinary day, sobrang tumal. okay na yun. At least may ano. Kaya pag January, pag tumutong yung January, halos konti na lang. Sino yung pusa? Diyan o. Dito dito. Dito mo. Diyan yun o. Hindi ko nakita. Eh, syempre, bakante dito eh. Bakit Yan yun? yun. Maaga pa pala dito, Kuya Rowel. Kabaliktaran dito, gabi din. Diyan umaga. Kaya pag pag fiesta, doon talaga kami sobrang sobrang tinatry talaga namin anuhan. Kaya kita nyo naman yung pagtitinda namin ng fiesta talaga. Kasi doon lang once in a year. Wait lang. Asaan yung kandado? Advance kayo dyan, 13 hours dito. Pag may live ka sa tindahan mo, Ate Margie, malay mo may mag-sponsor para mag-alaman ulit tindahan mo. Sabi ni Kuya Ramil. Dito 6:37 PM. Maghahaponan pa lang si Kuya Benji. Ayun, nagsarado na si paring Jason. At ang haling tapat pa pala, kuya, dito 11:38 na ng gabi. Mag-midnight na. Hili. Ano lang. Asan yung bag natin? Nakapasok ka na rin, baby, oh. Yung bag. Nandito. Tawagin mo si Sir Baby. Stop, baba ka na dyan. Wag na po, Kuya Romel, tsaka na lang pagkatapos na lang ata si Mary. Pag makatapos na lang ata si Mary. Maganda na mahirap din magtindahan kasi. Maganda pag maganda ang bentahan. Ang mahirap lang hindi sa pag ganyan.
pag nauutangan ka talaga ng lasing. Yan, ang hirap. Ang hirap. Ano kasi pwede nilang itanggi kasi yung inuutang nila. Kasi pag lasing kasi makulit eh. Sobrang kulit. Ipipilitin kang pautangin sila. Hindi ka titigilan talaga. Pero pag kinabukasan minsan, sa sobrang kalasingan nila, hindi na nila maalala na umutang sila. Tinatanggi na. Iba-iba ang rotate ng mundo. May upload si Hili. Si Kuya Benji Parati yan nagkikwento sa akin yung anak ko. May nagko-comment sa akin, Mama, nakikita ko yan sa inyo. Ayan, binasa niya. Sabi ko, sino? Benji. Ayan. Parati kang Kuya Benji sa kanya. Ayun, ang bilis yan makagawa ng makapag-upload eh. May bagyo na naman tayo. Mabuti na lang walang pasok yung alaga ko. Kasi ang hirap gumising ng maaga talaga. Ako yung gumigising maaga ngayon. Siya naman yung nagigising ng maaga. Kasi siya, nagiinit ng tubig eh. Nagiinit siya ng tubig. Kasi bawasan yung usok. Kaya yun talaga, hindi talaga ako makakasama sa Christmas party. Di ko dito maiwanan. Nagiinit kasi kami ng tubig ng pampaligo. Ayun o. Nilapag na ni Kuya Benji yung YouTube ni baby. Sa mga shorts lang siya eh. Hindi ko rin siya maturuan ng video na mahaba eh. Hindi ako marunong. Ang gusto niya mag-live. Pero nag-games. Yun. Kaso sabi ko sa kanya, hindi ka pa makakapag-live kasi wala ka pang 1K. Di ba yun pwede mag-live? Hindi pa monetize. Pag hindi pa 1K ang niya. Ang subs. Pasok mo tong sigarilyo doon ako. Baka may bumili pa. Bibi oh. Nakatanggal na ba lahat? Bibi oh. Ha? Magaling mo na yan doon mo. Pahinga ka na. Kami tulog ka na mag-midnight. Opo, ate may wait lang po. At dadalhin ko sa loob. Saan yung... Ay, magbabaybay na ba tayo dito? Mamaya doon na sa loob. Ang loob na ba? Saan yung susi? Nandun na yung kape. Magkasabi ka? Danas ko po yun at ami panay pakuha utos, iutang sila tapos siningil sabay, di alam. Yun talaga ate Margie, yun yung nakakalungkot din sa tindahan. Kasi ang hirap magbantay, ang hirap sa pinatayin time 8. Ha? Magwawala yan dyan. Sobrang hirap talaga ate Margie, sa totoo lang ganyan talaga. Doon din kami nahirapan, lalo na pag alam naman may ganyan nagiinuman. Ang namin is magsara agad. Magsara agad kasi ang hirap magsingil pag umaga na. Kaya pag ilang araw na din hindi makakabayad sila. Pero may mga tao din na hindi nakakalimot sa utang nila. Kahit lasing. Tubo lang 5 pesos tapos yung utang madami doon, nalulugi tayo. Oo, kasi hindi na talaga nakakabayad. Madami. Kami madami dito eh. Kasi 'di ba po, ilang araw kami halimbawa, aalis kami, magsasara kami ng tindahan, ilang araw kami hindi nakakapagbukas, lalo nung bakasyon. April, umalis kami. Umalis kami ng April. Kulong-kulong. Halos 2 buwan,
tatlong buwan sarado yung tindahan namin. Yun, yung mga may utang sa amin, hindi na talaga nagbayad. Tapos hanggang sa nagbukas na kami, hindi pa rin nagbayad, hindi na rin ako nagsingil. Kasi, yun nga eh, ang ano, ikaw pa yung mahihiyang mag-ano, ikaw pa ang masama pag di ka nagpautang. Yan, talaga Kuya Romel, yan. Tapos, mahihiya ka pang magsingil, ikaw pa talaga yung mahihiya sa kanila. Kaya yung ginagawa ko, ang hirap kasi mag-ano. Opo, Kuya Romel, totoo talaga yan. Pag hindi mo pinautang. Tapos ayun, may bagong tindahan, diyan naman yan sila. Doon naman sila uutang, magaganyan. Kaya yung ano dito, yung may mga tindahan din kasi ano din namin, sarili din namin. Kumbaga, pinsan pa pero malayo. Pero kasi dito kasi sa probinsya kahit malayong pinsan is pinsan mo pa rin yun eh. Malayong pinsan na namin. Kami nag-uusap-usap kami niyan. Nag-ano pa nga kami niyan eh. Nag-uusap-usap kami kung ano yung presyuhan. Tapos yun, nag-aanohan kami, ay si ano, wag mo yung papautangin kasi hindi yan nagbabayad. Yun, nag-aanohan kami. Kasi hindi rin maiwasan talaga. Normal yun sa tindahan, at least nakatulong kayo. Karma naman sa kanila. Same time lang si Romel sa Pilipinas. Ay po Kuya Benji, same time lang po. Ay, ate Mayang, ano eh. Yun din yung sinasabi ko dati eh. Yung makakarma na lang sila. Pero nung ano, sabi ko, parang feeling ko, ay naku, ang tagal lang. Ang tagal lang karma sa kanila. Parang mapapaisip ko ng ganun. Kaya sabi ko, dapat talaga sa susunod pagbukas namin ng tindahan, yung medyo aanuhan ko na. Yung parang titigasan mo na, yung titigasan mo na ay sorry, hindi talaga ako magpapautang kasi utang din yun. Kasi totoo naman talaga, utang din yung tindahan namin nung nakaraan. Sabi ko, hindi ka pwede magpautang, pasensya na Galing ko lang kayo. tayo sa ospital. Sabi ko, hindi kami magpapautang, pasensya na kasi utang din yung ano namin. Utang din yung tindahan namin. Gusto lang namin talaga tumubo ng konti para, kumbaga yung pambili ng shampoo, pambili ng sabon, ng toothpaste, medyo makaless na kami pag nagtitindahan. Kumbaga yung mga gastusin sa bahay, malibre na ng dilihensiya sa tindahan. Yun. Meron pa nga ate namin nagsabi niyan kung magtinda daw, ihanda na ang kalahati pautang sa kalahati benta. O may advice din sa amin na ready daw din talaga yung sarili. Kalahati. Sa amin hindi eh. Nung kasi ilang taon na din kami nagtitinda kasi parang sa taon-taon namin, ang dami din namin natututunan. Natututunan din namin maging matigas na talaga at ang hirap ang hirap talagang hindi ka magpautang. Pero ang hirap din kasi makiusap sa tindahan kung paano din kami magtindi. Yung parang ganun 7 viewers low. Parang ang hirap din kasi kami nakikiusap din kami, umuutang din kami. Kaya parang naano din namin, ay i-wait muna natin, wag muna natin utangin sila. Ganyan. Ang problema lang paano mo ibabalik ang puhunan pag utang na lahat lugi ang kinakalabasan. Yun po, medyo naranasan na din po namin kaya halos taon-taon. Magkakape ka pa? Hindi na. Taon-taon nadadagdag din yung namin, experience, saka nararanasan namin, ina-apply namin taon-taon. Katulad talaga nung unang mga pagtitinda namin, hinayaan lang namin magpautang, si ganyan. Tapos, another year, natuto kami, ay maglilimit kami ng utang. Halimbawa, 300 na lang. 300 per tao yung utang. Kaso, hindi pa rin nag-work. Kasi kung halimbawa sa 3 tao, limit mo 300 plus.
900 din yun. Ang unti na nga lang ang unti na lang ng dilihensya mo, matitenga pa yung ano. Ganun talaga nangyari, Kuya Romel. Kaya lang ba nakaranas ako din pang snack tinda mo, 5 pesos utangin pa. Mapapamura ka na lang sa mga utangero. Ice Yun water nga, talaga. inuutang pa eh. Yun nga eh, pati yelo, may Ice water, umutang. yelo. Sabi ko, ay wala, hindi pa. Di ba may story ka din, Margie? Sabi niya. Grabe talaga. May mga weird din na tao na ano, na umuutang. Kahit yelo, inuutang nila. Sabi ko, ay hindi pa matigas. Mas yelo na lang, pambayad sa kuryente yan eh. Ang hirap pati Yan yung yelo. pambawi namin sa tindahan eh. Ang ano nga, sobrang nga yung kamay, yung kuko ko, ayan o, sobrang magkaiba yung kuko ko. Ito o, sobrang lawak na, ayan. Kakagawa ng ice water. Kasi pag alam ko, sabi ko, ay ubusin ice water, may naglalaro ng basketball, bibilisan ko ngayon yung paggawa ng ice water, nilalagay ko yun sa freezer para pag may bumili. Ay, meron ice water o, para makadagdag agad sa kuryente. Eh, hindi nila alam yun. Tapos pag nag-uutang sila. Tapos nagre-request pa to ng freezer. Lalong mahihirapan siya Hindi pa. gawa ng yelo. Hindi pa napapanahon yun. Kasi Di inabot. tutuman yung tindahan natin ng January. Kaya ano, kaya siguro Sa sunod na lang. hindi natupad yung freezer na ano ko. Kasi tutuman ang tindahan natin. Pero syempre, walang masama mangarap. Yun yung hindi alam ng nag-uutang. Yung sacrifices ng ginagawa. Kaya nga dati nag-ano kami, titinda kami ng fishball, ganyan, kikiam. Tapos alam ko, madami siyang kinain pero yung binayad lang 15 pesos, 10 pesos. Meron po Kuya Benji kaso nahinto. Una kasi nahugot kay Mary ang budget pamalengke at grocery. One time nabagsak na ang tindahan mo, wag mo na ulitin. Sa'yo lang ang pera, ipunin na lang. Kaya yun Ate Mayang, ano kasi medyo kaya napapabalik pa din ako sa tinda kasi ako yung hindi pa kasi makakilos. Kasi gusto ko din talaga mag-work talaga. Kasi yung ano ko nga eh, ang pangit ng katawang lupa ko. Medyo sakitin tayo. Ang sakit pa naman eh, kailangan tas-tasan. Correct ka Ate Mayang. Hindi ko rin kasi maiwasan kasi gusto ko rin talaga tumulong din sa gastusin sa bahay. Kaya na ko magtinda. Kung magtitindahan kasi kung medyo medyo okay naman siya. Medyo lang. Huwag lang talaga magpapautang kasi. Araw-araw tayo araw-araw tayo nangangailangan sa magtinda na lang. Ganon din, shampoo bibili, sabon bibili, magic sarap bibili, mga sangkap. Mga kalas din. Oo, magtinda na lang. At least di ka na patakbo-takbo sa mga tindahan. Yun nga din ang Lalo pag umuulan. yung shampoo. Imbes na bibili ka sa tindahan 8. Nakamura ka na. Pag sa sarili mo, 6. Kasi minsan yung mga shampoo May promo may mga din. promo, may free. Kaya natsaga-tsaga na lang. Kumbaga yung tindahan, na lang yan, libangan. Yung madaling siya sa tindahan, yung mga alak. Alak tsaka sigarilyo yung madaling siya. Pero yung mga chicherya na yan, piso-piso lang naman yan. Mga dibote. Yung chicherya, lang yan, decoration lang yan sa sa tindahan. Pampaganda tingnan. Dati nga balak niya lang, mga alak lang, huwag nang bibili doon ng mga chicherya, sabon. Alak lang yung mga tinda namin. Alak, sigarilyo, lahat ng klase ng alak. Kaso mapuhunan yun. Sabay na natin ng ganon din, uupo ka dyan sa tindahan. Kompletuhin na natin. Tulad kanina, kasi nung nagpiesta, naubos yung mga paninda. Tulad kanina, nagluto ako. Walang sinigang, walang magic.
Inutusan ko siya dun sa kabilang tindahan. Pero nakakahiya. May tindahan ka, tapos bumibili ka rin sa kabilang tindahan. Kaya kanina, namili na ako. Pagdating namin, pumunta kami Iriga. Pero kaya, yung nakaraan, yung tindahan namin, hindi masyadong nauubos na ng paninda kasi sinasabayan, di ba natin, ng fishball, ganyan. May pambawi. Yung fishball kikiam, doon kami kumukuha ng panggastos din namin, pang baon ng bata, pang bili ng kung ano-ano. Ngayon, lahat sa tindahan. Ngayon sa tindahan ka medyo mabilis, nahuhugot din talaga. Mabilis siyang maano. Kasi nung mga nakaraang taon, nung medyo okay pa yung katawan ko, sinasambahan namin yan ng nagtitinda kami ng turon, di ba? Pansit. Tapos pag may dito, event sa court, pag halimbawa may Biglaan pansit. Oo. Nagtitinda kami ng pansit. Biglaan yan. 10 piso yung pansit. Tapos nagluluto kami niyan ng turon. Pag may Kasi, mga, di ba, saging, anuhan mo lang, pag may turon, mga ganyan. senior citizen na meeting dito, buong lakeside. Dito na may meeting yung mga senior Tapos citizen. yung kumukuha ng mga abono ng palay. Yan. Yan yung ginagawa ko kaso. Yun nga. Bumibigla kami yan nagtitinda ng Kasi 10 piso yung pansit. pansit. Pero ubos yan. Nakakabos yan. Isang pardo, isang tali, ubos yan. Magapon. Kaya medyo okay ang dilihensya. Alam niyo amin nung pinag-aaral ko yung anak kong babae sa kolehiyo, halos araw-araw makikilabada, tapos si Kuya Mukuloy nasa Maynila nagtatrabaho. Taon yan bago umuwi. Awa ng Diyos na patapos kong anak ko. Ay grabe talaga ate. Ay, matanong ko pala Ate Mayang, magkano pala yung yung tuition dyan sa HTC ng criminology? Kasi yung bunso namin, gusto niyang mag-criminology. Kaso, private kasi dyan eh. Private. Sabi nila Papa, parang Mahal. di kakayanin nila Papa. Magkano kaya yung Ate Mayang yung dyan? Kaya yung grabe ate Tuition. May na pag napatapos mo ng pag-aaral yung Matanong yung ko anak lang. mo, hindi mo mamamalayan talaga kung saan ka kumuha ng pera. Ito nga yung mga kapatid niya Halos ngayong taon, Dalawang magka-graduate ngayon. dalawang college, isa yun yung bunso nila grade 12. Bali tatlo. Kaya grabe ang nila. Grabe din ang Kaya nga titinda ng balot. yung balot, binigay ko na kila Papa eh. Sila na lang para Kasi kami dapat yung nagtitinda ng balot ng yung para fiesta. may pang-budget sila, pamasahe, tapos yung may basta kasi pag graduating na mas magastos na eh. Oo, kanina anong nakaraan nga daw eh. Gusto ko naman magbigay sa kanila ng pangtulong sa kaso Grabe talaga ang kapos gastos. din ako eh. Yung isa, sobrang tuwan-tuwa siya kasi binati ko. Si Angeline kasi nag-thesis sila. Tulad nga nung nakaraan, Anim lang sila nung nakapag-thesis. Dispiras, yung Nakapasa. kapatid yung isa nangangailangan ng 1.7. Narinig ko humihingi kila mama. Sinabihan ko na lang, sige na lang, manghiram ka muna dyan. Ako na lang magbabayad. Yun, nakahiram. Kasi sobrang talaga, magastos talaga yung college na lalo graduating talaga. Dalawa kasi, office at saka isang IT. Sobrang tuwan-tuwa nga Tapos nung IT kasi, school. nakapasa siya sa thesis. Tapos, ilan lang sila? 6 lang ata. 6 lang yung nakapasa. Pare-pareho si Dugong kaya noong first year 19K tapos noong second sem is 15. Hindi pala pare-pareho. Buti nga naging vlogger si Paring Jason, nakakaluwag-luwag sa buhay at Kung kumbaga malaking tulong din yung sobrang malaking tulong din dito yung ata talaga siya papunta sa pagbablog. pagbablog talaga. Kasi lahat talaga Kuya Romel, kung alam mo lang, kasi maaga din kasi kaming nagsama nito. Lahat na ata ng klase ng street food na tinda na namin. Fishbowl kikiam, nag-ihaw-ihaw kami, nagpansit, nagganyan, nagmami kami. Ayan talaga, tinry namin. Pero, pag pag nagkakasakit kasi, humihinto. No, wala. Kaya
Yung ano na. Doon sa Boulevard si Ate Jean nagtitinda ng bilog-bilog. Ako marunong ako dyan, ayaw niya maniwala eh. Yung neneng. Yo, ang bilog-bilog, ang kasama namin si Ate Margie. Gulat si Ate Jean. Ba't daw ako marunong nun? Grabe talaga yung ano, kung alam mo lang Yan talaga. ako yung negosyo ko eh. Kaya sobrang laking tulong din talaga. May subsidy na dito. Oh, may subsidy. Pwede na pala dun eh. Kasi yung kapatid ko kasi yung bunso namin, napili kasi siya ng napili ng scholar. Pwede dyan, medyo malapit ka. So, Kaso iikot lang hindi kasi. pwede dyan. Hindi raw pwede dyan eh. Bakit? Private. Wala namang iba dito. Wala namang criminology sa Kaya ano. nga, Wala namang criminology hindi sa... raw magagamit yung scholar dun. kahit na, kung ano yung gusto ng pag-aralan, yun yung ang Kaso yun ang sundin. gusto niya. Sa SPC naman, wala namang criminology. Ayan na yung pusa, lumabas na. Sa tindahan yun. Hindi, parang natanggal yung motor. Yun o. Hindi sa tindahan yun. Tingnan. Ayan. Ayun, may butik eh. Sasarado. Kala ko natanggal naman yung motor niya. Uncle mo. Lasing eh. Yun. Ngayon dito. Kinukuha ko yung susi niya pag lasing yan eh. Binaagawan ko ng susi yan. May subsidy. Kasi gusto niya kasi Makakaraos din yan, Ate Margie. Sigera meron criminology, private nga lang. pares Yun nga din. talaga. At Sabi niya nga kung mag-criminology siya, sigera na lang daw. pwede. Kasi ganun din daw eh. Pag baha, malayo. Oo. Buti kung di naabot, mas malapit sana dyan. Pero ang pinakagusto niya talaga, maritime. Ang gusto niya. Kung ano yung gusto niyang pag-aralan, yun yung sundin niya. Kasi siya yung Yun ang tingnan mo po. pinakagusto niya. Second choice niya lang yung Ako, Second choice niya lang yung criminology. pinag-electronics ako ng kapatid ko. Wala naman ako natutunan. Kasi unang-una talaga, hindi talaga ako fan ng math eh. Talagang bobo na akong bobo sa math. Sabi ko nga sa kanya, ano na lang, electrical. Kasi yun ang course niya ngayon yan baga sa high school. Electrical. Engineering. Oo. Di ba gusto niya din yun? Yun yung first choice niya. Sabi ko sa kanya, electrical engineering na lang ako. Yun yung first choice Pwede niya. mong i-abroad niya. Abroad. Kasi ang plano ko dyan sa kanya, yung magkaroon lang siya ng unit. Di ba 4 years yan? Tapos mag-exam siya ng civil service. Ay, mas mahirap. Mabuti pa mag-board exam na lang siya. Mahirap ang civil service. Kasi Mas mahirap pa sa mahirap. Oo nga. Kasi Yung tito namin kasi, siya, sa BFP. Mahirap ang civil service. Mas mabuti Gusto pa silang mag-board exam ikaw. Ipasok sa Pag nag-board exam ka, kung ano lang pinag-aralan nyo, yun yung pag-aaralan nyo. Pero pag civil service, ang dami. Ang hirap niya. Lahat na ng nagsasubsidy si Dugong first year and second year is 54K. 54K. Kaya sabi ni Papa, nahihirapan kasi si Papa eh. Yun talaga. Makakaano din yan, Ate Margie. Makakausad din, Ate Margie. Sila nga, kapatid niya. Grabe grabe talaga ang gastusin niya. Yun, Ate Margie? 3 nagka-college ngayon yan. Dalawang graduating tapos isang third year college. Yun sa awa ng Diyos, nararaos talaga nila. Sa lang yan. Nagbibilao. Bibilao lang yan si Papa. Nagbibilao, tapos yun, nagtitinda sila. Tinda. Kaya nakaka-amaze nga sila loob. Kung paano nila nakakaya yun, lalo na nung sabay-sabay yan na nagka-college. Kaya sabi ni Papa, ako na magtinda ng balot. O sige, kayo na may naman sila, may kulong-kulong. Kaya nakakaabot sila dun. Nagtinda na sila dun sa Malawag. Tapos kanina dyan sa San Juan. Tapos tumatambay dito sa tindahan ko. Kaya kami, di na kami nagtinda. Kasi alam ko naman talagang nahihirapan sila.
Lalo na ngayon Graduating. nag-OJT yung isa, masahe. Kasi nandun sa Iriga nag-OJT sa sa Water District ata. Yun, Ate Margie, grabe ang grabe Tipid ang pa yun gastos sila. nila. Minsan binibigyan lang ni mama ng mamasahe talaga. Oo, nagbabaon. Mamasahe talaga, tapos yung saktuhan lang yung Kasi saktuhan lang sobrang yung talaga, tapos yan may grade 12 nga. pagkain nila. Wala na, dalawang graduating, isang third year college, tsaka yan yung grade 12, yung bunso nila. Isa din magastos din. Kasi naka na siya, regional na ata, Takraw. Sila, nanalo sila. Ayun, isa pa din magastos kasi pag dadayo yun, gagastusan talaga nila. Kasi baon, pamasahe. Hindi ko alam kung sagot din ng school yung pamasahe. Grabe. Ayun, grabe ang nila. Kaya di mo alam talaga kung paano nila. Sabi ko nga, paano ba nila nakakaya yung ganyan? Tingnan mo, 2 graduating na college, isang third year, isang grade 12. Ako nga mahalip menos pamasahe. Bakit pinagbawal? Saan ang pinagbawal? Sa Nabuwa. Sa nagbaba? Ang barangay. Ate Margie, Sa Nabuwa ata eh. nagbawal. Bawal na sa Nabuwa ata. Iwan ko lang. O sa Maynila lang. Alam ko sa National Highway lang. Ayun na, highway pala kasi yung napo eh. Oo nga. Highway yun. Saan nag-aaral si Mary? Si SPC? Hindi, yun. Tsaga-tsaga lang, friend. Sa Ako nga kanila. si Dugong minsan walang baon, nagtitinda sa school, fighting spirit lang. Oo, grabe ang diskarte yan talaga. Oo kasi, buti si lang yun, lakad lang sila. Lakad lang. Pero kahit lakad lang, magastos din. Yung Kaya nga. bibilhin ka ng mga kailangan. Pero halimbawa, kasi yung bahay nila, likod lang ng HTC. O kung sakaling pag nag-snack, pwedeng umuwi. Malapit. Kaya nagdadala sila ng si Jamila nga, nagdadala ng mani. Pati rin si Dogo, dati daw. Malapit lang. Pag mag-snack, uwi na lang. Walking distance lang yung school. Sino yan? Ito lang. Nag-uusos. Kamukha ni baby ko. Viewers. Ayan, 12 na. Private si Mary. Oh, Yusan yan. Sa private naman pala kasi Ate Margie. Talagang magastos. 12 na. Talaga? Parang mag-i-edit na ako. 12 na ba? Tama na ba Oo. sa kwentuhan? Siguro Ate Mayang, Ate Margie, Si Kuya Romel. Kuya Si Romel. Kuya Benji. Kuya Benji, Si Kuya Ruel. Kuya Ruel. Ayun siguro si Ate Cherry nandiyoon. Sa lahat, Parang sa mga si Ate Cherry. silent viewers natin. Si Kuya Ruben. Si Kuya Jaime pala. Oo, Kuya Jaime, sa lahat. Mga silent viewers. Thank you sa bag. At yun, salamat sa pakulay. Kay Kuya Ruel. Kuya Ruel Oliano, thank you po. At sa mga nag-tune in. Siguro Ako nga na high school hanggang college, sana maniwala kayo hindi, 2 pesos lang ba? noon talaga ganyan daw eh. Ako nga, nag-aral wala. Uy, magre-recess sa bahay nila, kakain ng kanin. Wala talaga. Pag sabi ko lang kay Papa, pahingi ako ng kahit 2 pesos. Sabi na, may tira pa bagang kanin dyan. Baunin mo, ibalot mo sa ibalot mo sa saging, dahon ng saging. Pwede na yan. Pag nagutom. Ako nga gusto ko rin mag-aral ulit eh. Kasi, yun nga, nag-aral nga ako ng electronics, wala naman ako natutunan. Kasi hindi ko Mag-edit talaga ako. Ayun po, siguro mag-out na rin po ako, mag-end na ako. Kasi Sa next, na lang po tayo kwentuhan. itatry ko yung vlog ngayon kung kayang mapagdalwa. Yun yung lakad namin ni Ami, kaya ito antok na. Kasi magapon kami nagmotor, may inasikaso kami para kumbaga makalis man lang sana sa sa pangbili-bili namin ng gamot. Kaso yun, abangan nyo na lang sa
sa vlog kung ano nangyari sa tatlo yung nilapitan namin ngayon. Yan, nasa vlog yun. Thank you po sa lahat ng mga nakatune Tune in in. at Nakausap. nakakwentuhan. Ate Margie, Ate Mayang, Kuya Romel, Thank you sa inyo lahat. si Kuya Benji, asa na kayo? Yan. Thank you po Ayan. sa Babay na tayo. Love you all. see you tomorrow. See you tomorrow. Ate Margie, live ka na po. Di, gising pa si Kuya Romel eh. Live ka na, Ate Margie. Bye, Ate Mayang. Pray lang tayo, Ate Margie. Nakakaya lahat, Ate Mayang. Tatapos din ang lahat. Tatapos din ang lahat. See you. God will provide. Thank you po. Tandaan niyo lang po yan. Bye.